DWILS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tiwala kapag nasira ay hindi na basta-bastang mabubuo at may babalik sa dating hulma. Ang tiwala kapag nasira, malaki ang tsansang manatili itong sira. Ikaw, may nakasira na ba sa iyong tiwala? Hindi madaling ibalik ang tiwala na nasira. Mas lalong hindi madaling buuin ang mga bagay na nasira dahil sa sobrang pagtitiwala. Lalong-lalo na sa relasyon. Oras na masira ang iyong tiwala sa iyong karelasyon, oras na lang ang makapagsasabi kung kaya pa bang ibalik ang dati. Hindi na bago sa atin ang masira ang relasyon dahil sa panloloko. Mas lalong hindi na bago sa atin ang mawasak ang tiwala dahil maling tao ang iyong pinagkatiwalaan. Sa ating kwento ngayong araw ay ipapakilala ko sa inyo si Candy, ang ating letter sender na minsan ay niloko. Ang ating letter sender na gustong subukan kung kaya pa bang maibalik ang tiwala gamit lang ang natitirang pag-ibig para sa iyong karelasyon. Alamin natin kung kaya pa bang idikit pabalik ang tiwalang nabasag ng minahal mo. Dito namang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ano ba ang mas madaling ibalik? Pag-ibig na naubos o tiwalang hindi na buo? Ito ang naging paulit-ulit kong tanong sa sarili ko noong nahuli ko ang panloloko sa akin ni Neil. Ako nga pala si Candy, 27 years old. Sa aking kwento ibabalik ko at gagawing hilawang sugat na minsan ko nang naranasan dahil sa pangangaliwa ng aking karelasyon. Naalala ko pa 10:30 noong nagpunta ako sa isang luma at tagong motel. Nakaramdam ako ng kakaibang kaba habang pinagmamasdan ng bawat taong lumalabas sa motel na yon. Sinubukan kong hanapin ang pamilyar na mukha. Halos 2 oras na akong nakatayo doon, kakahintay sa inaabangan ko. Sumakit ang leeg ko kakalingon sa bawat yapak na marinig ko papalabas sa motel na yon. Kabado ang puso ko sa bawat lalaking nakikita kong nagche-check out. Idinarasal ko na sana ay hindi si Neil yon. Sana hindi ang boyfriend ko ang lalabas doon. Pero hindi dininig ang dasal kong yon. Lumipas lang ang isa pang oras ay nakita ko siya. May kasama siyang iba, naging triple ang kabog ng puso ko. Hindi ako nagkamali. Siya nga yon. Nakatitig ako sa kanya at hindi pa niya ako napansin na nandoon. Masyado itong nakafocus sa kasama niyang babae. Sa tansya ko, mas bata ito ng 7 taon sa akin. Kaya siguro naisip ni Neil na patulan at idala ito sa isang motel. Nasaktan ang pagkababae ko sa nakita kong lambingan nilang dalawa. At nasaktan lalo ang pagkababae ko nang titigan ko sila at nakitang sobrang saya nila. Tinatanong ko ang sarili ko, bakit ganon kalagkit ang tingin ni Neil sa babaeng yon? Di hamak namang mas maganda ako sa kanya kung nakapag-ayos-ayos lang sana ako. Edad lang ang lamang nito sa akin pero bukod doon alam kong wala na. Nilapitan ko sila bago sila makalabas ng tuluyan sa pintuan ng motel. Doon ay nakita kong nagulat si Neil. Hayop kayo! Hayop! Hayop ka, Neil! Ano ba, Candy? Nakakasakit ka na! Aray! Sinasabi ko na nga ba eh! Totoo yung kutob ko na
Sinabi na tama na eh! Nakakahiya ka! At ako ba ang dapat mahiya ngayon? Ako pa! Matapos mo akong lukuhin, sasabihin mong nakakahiya ako! Ikaw ang mahiya! Lalong-lalo na sa iyong malanding babae ka! Hindi ka na bata para malaman mong mali ang kumabit! Candy, ang bunganga mo! Sobra ka na! Hayop kang babae ka! Mas makati ka pa sa gabi! Sinabi na tumigil ka na eh! Sinaktan mo ko? Sinaktan mo ko, Neil! Sobra ka na eh! Napaka-eskandalosa mo masyado! Dapat nga kabila ang pisngi mo binuta sa sampal ni Neil eh. Kung makapag-eskandalo ka, akala mo ikaw ang may-ari ng lugar na to? Sige Neil, sampalin mo pa. Siguraduhin mo babakat sa mukha niya ang palad mo ha. Sige! Hayop ka! Ikaw yung kabit! Ikaw pa yung matapang! Ah, talaga? Talaga? Kabit nga ako. Pero mas mahal naman ako sa'yo. Hayop ka talaga! O ano? Masakit bang masampal ng taong pinaglalaban mo ngayon? Umuwi ka na! Sa bahay na tayo mag-usap mamaya. Oo girl, umuwi ka na lang. Wala ka nang kakampi dito. Umuwi na tayo, Neil. Halika na, please. Girl, hindi pa siya pwedeng umuwi. Kakain pa kami. Alam mo na. Napagod kami eh. Di ba, Neil? Hindi ka ang kinakausap ko! Pero ako ang dapat sumagot sa'yo. Wala akong balak makipag-away sa'yo! Gusto ko lang umuwi na kami ng boyfriend ko! Uuwi siya kapag pinayagan ko na. Huwag kang pala desisyon dyan. Saka tingnan mo nga yung itsura mo. Ayusin mo naman. Sino ba namang lalaking magtsatsaga kung ganyan lagi ang inaabutan niya sa bahay? Huh? Pinagbabawalan mo akong magdesisyon sa amin ni Neil? Huh? Bakit hindi yan ang sabihin mo sa sarili mo, ha? Mukhang nakakalimutan mo na isa ka lang namang… Kabit? Oo, alam ko. Pero tong kabit na binabangga mo, ang nagpapasabik at nagbibigay ng ikaliligaya ng boyfriend mo mula sa kama hanggang pagbangon. Sabihin mo nga sa kanya, Neil. Sabihin mo kung paano ko napapalakas ang ungol mo. Diba? Hindi mo nagagawa yon kapag siya ang kasiping mo? Trish, please! Hindi to… Ay, oo nga pala. Bigla akong naalala. Sabi ni Neil, ako raw ang pinakamagaling na naikama niya. So alam mo na kung bakit kinakailangang humanap ng kabit ng boyfriend mo. At nagawa mong maniwala na ikaw ang pinakamagaling kaya ka pinatulan? Hindi mo ba naisip na baka kaya ka pinatulan dahil bumuka ka kagad? Yan na bang pinakamatalas mong salita? Ano ba yan? Hindi man lang ako nasugat. Kahit anong sabihin mo, ako pa rin ang pinili. Bumuka ka man ako ng paulit-ulit sa kanya, hindi ako nagsisisi dahil pareho naman kaming naging masaya. Eh ikaw, masaya ka ba na ang boyfriend mo kailangang iba pang ikama? Masaya ka ba na kailangan pa niyang tumikim ng ibang putahe dahil sobrang umay na siya sa sabaw na hinahanda mo? Hindi ko alam kung paano ka nakakakuha ng lakas ng loob para ipaglaban mo ang sarili mo kahit alam mong ikaw ang mali dito! Kung ganito naman kasarap, hahayaan ko nang maging mali ako habang buhay. Wala kang kasing Candy! Bitawan mo si Trish! Aray ko! Aray, Neil! Kanina ba kita pinapatigil? Di ka ba lang makinig? Aray ko! Tama na! Nasasaktan ako! Pag binitawan ko ang buhok mo, uuwi ka na ba? Huwag mong bitawan para matuto! Hayop na yan! Neil, nasasaktan ako! Bibitawan ko lang to kapag uuwi ka na talaga. Neil! Huwag mo akong daanin sa iyak! Sumagot ka! Yan! Yan kasi! Uuwi lang ako kapag sasabay ka sa akin! Matigas din ang ulo mo. Eh sinabi na ngang… Isa ka pa, Trish eh! Tumigil ka nga muna dyan! Please, Neil, umuwi na tayo! Kung nagugutom ka, ako na magluluto ng pagkain mo! Huwag kang sumama sa kanya! Sa akin ka sumama! Umuwi na tayo! Iba
ang sagot na hinihingi ko! Sige, uuwi na ako. Hindi na nila ako hinintay na makatayo sa pagkakasalampa ko sa lupa. Iniwan na nila ako at hindi nila ako nilingon. Nang dumaan ang isang taxi ay sumakay na sila at ramdam na ramdam ko ang awa ko sa sarili ko noon. Nilapitan ako ng isang babae para tulungan akong tumayo. Nagtanong ito kung may maitutulong ba ito, pero umiling lamang ako. Pinagmasdan ko ang paligid, nakatingin halos ang lahat sa akin. Namula ang mga pisngi ko at hindi ko noon alam kung saan ako pupunta. Naglakad ako papasok ng hotel kung saan ko nahuli si Trish at si Neil. Nanginginig ang mga kamay kong nagtanong sa receptionist kung may bakanting kwarto. Kahit pang 3 oras lang. Naawa itong pinagbasdan ako at sakay nabutan ako ng susi sa kwartong bakante. Tinungo ko ang kwartong yon, nang mabuksan ko na yon babagsak kong hiniga ang katawan ko sa kama. Hindi ko noon alam kung ano ang mararamdaman ko. Yung sakit ng pagkakasabunot ba sa akin kanina ni Neil o yung masakit na katotohanang sinampal sa akin ni Trish. Habang nakahiga noon ay panay ang tanong ko sa sarili ko kung ilang beses kayang nagsiping sina Neil at Trish doon. Si Trish lang kaya ang dinala niya roon. Nasaktan ako nang balikan ko ang mga sinabi ni Trish sa akin. Mas napaligaya nga kaya niya si Neil kaya siya ang pinili. Kaya siya yung kinalabit ng paulit-ulit. Nakailang beses ba sila sa motel na ito? Ilang beses ba niyang napaungol ang boyfriend ko? Habang ini-imagine ko noon ang ginagawa nilang dalawa sa kama, nanikip ang dibdib ko. Hindi ko napaghandaan ang ganong eksena sa buhay ko. Hindi ko inaasahan na mangyayari pala sa akin ang mga nangyayari sa ibang relasyon. Inakala kong masaya kami ni Neil. Inakala kong kontento siya kung ano ang naibibigay ko sa kanya. Napaiyak na lamang ako noon. Pinakawalan ko ang sama ng loob ko sa nangyari sa akin, napakalakas ang iyak ko. Kaya yung nasa kabilang kwarto, pinaghahampas ang dingding para tumahimik ako. Inipit ko ang aking mukha sa unan para hindi masyadong tumagos ang iyak ko sa kabilang kwarto. Nahiya na rin akong gumawa ng eksena noon. Iniisip kong itulog ang sakit na nararamdaman ko pero hindi ko nagawa. Nakahiga lang ako noon habang binabalikan ang aming nakaraan. Binabalikan ko yung pagkakataon na nagkaroon kami ng problema ni Neil para malaman ko kung saan ako nagkamali. Piniga ko na lahat sa utak ko pero mababaw lang ang mga naging problema namin noon. Mga problemang hindi pwedeng magresulta ng pangangaliwa. Kaya naisip ko na bakit ba niya yon nagawa. Napagod na ako magtanong sa sarili ko kung saan ako nagkulang at saan ako sumobra. Naisip ko na hindi ko makukuha ang mga sagot kung ako lang ang magpipiga ng sitwasyon. Kaya naman nagpasya akong umuwi na para makausap si Neil sa nagawa niya. Mabuti naman at umuwi ka na. Kanina pa ako naghihintay dito ah. Magpapahinga na ako. Mag-usap tayo. Hindi pwedeng ganito lang. May dapat pa ba tayong pag-usapan? Pag-usapan natin yung ginawa mong iskandalo kanina. Nakakahiya ka. Paano kung may mga nakapag-video ng away niyo ni Trish? Pag tumalat yun, sino nakakahiya? Wala na akong pakialam. Magpapahinga na ako. Sinabi ko na nga mag-usap tayo, di ba? Parang di ka nakikinig eh. Kung may gusto kang sabihin, ibagsak mo na. Si Trish, katrabaho ko lang yun. Nagsabay lang kami kanina pa uwi galing trabaho. Pauwi na kayo? Sa motel ba ang bahay nyo? Nahilo si Trish, kaya nagpasama muna sa motel na yun. Siyempre, cargo ko siya kung may mangyari sa kanya. Kaya yun, sinamahan ko ng 3 oras. Neil, hindi ka tanga at mas lalong hindi ako tanga. Nakita ko kung paano kayo magyapusan kanina. Paniwalaan mo na kung ano yung gusto mong paniwalaan. Basta, katrabaho ko lang si Trish. Katrabaho mo pero kinakama mo? Walang nangyari sa amin, ano ba namang… Ulitin ko! Hindi ako tanga! Masyado ka kasing tamang hinala eh. Tamang hinala? Eh yung kabit mo nga mismo nagkumpirma kanina.
Ano pa bang tamang hinala? Pinagtitripan ka lang niya. Masyado ka kasing praning. At saka ikaw unang sumugod. Neil! Huwag mo akong gawing tanga! Kahit pinakabobong tao sa mundo, alam kung ano yung totoo, kaya utang na loob! Umamin ka na lang! Wala akong aaminin dahil hindi naman ako nagloloko. Baka ikaw! Baka pinapasa mo lang sa akin ang panlalalaki mo kaya ka ganyan. Kala mo ba di ko napapansin? Alam ko meron kang iba, pero mas pinili ko na lang manahimik. Kasi di ako katulad mo na iskandalosa. Huwag mo akong baliktarin, Neil! Hindi ka makakalusot sa ginagawa mong yan! Hindi ako nagpapalusot. Nagsasabi lang ako ng totoo. Gusto mo ng totoo? Oh, heto! Pinrint ko lahat ng totoo! Mga screenshot ng usapan ninyo ni Trish mo! Tingnan mo kung gaano kahalay ang usapan ninyo! Tingnan mo! Sus! Binigyan mo talaga ng mali siya yung usapan namin? Ganyan lang kami magbiruan sa trabaho. Ganyan lang kami mag-usap ni Trish pero walang mali siya. Walang mali siya yung I love you nyo sa isa't isa? Walang mali siya yung pag-uusap nyo tungkol sa mga posisyong ginagawa nyo sa kama? Eh yung mga nakahubad ninyong pictures na pinagtatawanan ninyong dalawa, wala rin ba yon? So talagang binubuksan mo ang Facebook ko na hindi ko nalalaman? Iba ka ah. Sino ka ba para pakialaman yun? Wala ka bang alam sa salitang privacy? Sa lahat na nangyayari ngayon, yan pa talagang pinroblema mo? Yung privacy mo? Hindi mo naisip na nasira yung relasyon natin dahil sa pangangaliwa mo? Baka pwedeng ito yung pag-usapan natin ngayon, ano? Pag-usapan natin kung gaano ka kabastos at kawalang hiya para buksan yung Facebook ko nang hindi ko nalalaman. Ang kapal din pala ng mukha mo, no? Kung hindi ko binuksan yung Facebook mo, hindi ko malalaman na may ginagawa ka ng kalokohan. Pero mali pa rin na nakialam ka ng Facebook ko. Mas mali pa kaysa yung lokohin ako? Ewan ko sa'yo. Nakakainis na yung pagiging tama mo palagi. Lagi ko na lang nararamdamang mali ako kapag nandyan ka. Para sa'yo wala akong ginawang tama eh. Kaya kung magloloko ako, siguro, yan ang magiging dahilan ko. Masyado kang feeling tama palagi eh. Nakakasawa. So aminado ka na ngayon na nagloko ka? Ang dami kong sinabi pero yan ang na-pick up mo. So nagloko ka nga? Di ba sinabi ko kung magloloko ako? Kala ko ba matalino ka? Hirap bang maintindihan yung sinabi ko? Saan ka pupunta? Ngayon mo gusto mag-usap, di ba? Halika! Pag-usapan natin kung bakit ka nangaliwa. Nababaliw ko na talaga. Matutulog na ako. Totoo bang sarap ka sa kanya, ha, Neil? Nakakailang rounds kayo? Natatalo niya ba yung performance ko? Napakababoy mo! Kulang ba ang effort ko para mapaligaya kita sa kama? Ano bang posisyon yung gusto mong gawin ko para hindi ka na mangaliwa? Pakitanong naman kay Trish kung ano yung ungol na ginagawa niya. Magpapaturo ako sa kanya para naman makontento ka! Sinabi nang tumigil ka na eh! Hindi ka na ba nagagandahan sa akin, Neil? Kinakailangan ko na bang gumamit ng makeup para hindi mo na ako ipagpalit sa iba? O baka naman may problema ka sa katawan ko? Naliliitan ka ba sa dibdib ko? Naiinis ka na ba sa nahahawakan mo mga bilbil ko? Umayos ka nga! Huwag mo ako dinadramahan ha! Di yan epekto sa akin! Meron ba akong kailangang aralin sa kama para hindi ka na sa ibang maghahanap? Kung yun naman yung problema, pwede ko naman yung pag-aralan eh. Magsabi ka lang. Sana nagsabi ka para hindi na tayo umabot sa ganito. Sana hindi ka na umabot na naghanap ka ng iba. Alam mo, mag-usap na lang tayo bukas pag wala ka ng sapak sa ulo. Kung ano-ano naiisip mo eh. Bahala ka dyan. Hindi na natin kailangan mag-usap bukas. Anong ibig mong sabihin? Ngayon pa lang, tapos na tayo. Ayoko na. Eh di tapos! Sino tinakot mo? Hindi kita tinatakot. Sinasabi ko lang sa'yo ang totoo. Umalis ka na dito ngayon. Umalis ka na! Ganyan! Ganyan ang ugali mo! Malakas masyado ang loob mo! Tapos ano? Kapag namimiss mo ko, tatawagan mo ako? Pababalikin mo ako? Ugali mo yan eh! Ito na yung huli. Huwag ka mag-alala. Ito na talaga yung huli dahil hindi ko na kaya.
Fine! Aalis talaga ako kahit di mo sabihin. Salamat na lang sa lahat. Okay, lumabas ka na. Ako na mag-aayos ng mga gamit mo. Ipapadala ko na lang kung saan ka titirang bago. Ang lakas talaga ng loob mo ha. Iba! Malakas ang loob ko dahil hindi ko na kayang ginagawa mo. Kaya please umalis ka na. Maliligo lang ako at sana pag natapos na ako, wala ka na dito. Seryoso ka? Mukha ba ako nagloloko? Seryoso kang papaalisin ako sa kalagitnaan ng gabi? Ganyan ka na ba kaatat na paalisin ako? Siguro kaya gusto mong makaalis na ako para maiuwi mo na dito yung lalaki mo, no? Sabihin mo nga, sino ba yung pinagmamalaki mo para lumakas ng ganyan ng loob mong paalisin ako? Huwag mo ako igaya sa'yo. Hindi ako baboy. Kahit anong pagmamalinis mo, di ako maniniwala. Wala akong pakialam kung hindi ka maniwala. Sana pagkatapos kong maligo, wala ka na. Candy, sandali! Bitiwan mo nga ako, Neil! Huwag mo naman gawin sa akin to! Ano ba? Isipin mo na lang lahat ng pinagdaanan nating dalawa. Yung tagal ng relasyon natin. Sana naisip mo yan bago mo ako niloko. Nagsisisi na ako. Hindi na ako uulit. Hindi ko naman gusto si Trish. Nilandi niya lang ako kaya ako pumatol. Lalaki lang ako, natutukso. Ikaw talaga ang mahal ko. Hindi ko kayang wala ka, Candy. Ikaw ang buhay ko. Pagkatapos ko maligo, sana wala ka na. Please, Candy. Mahal na mahal kita. Huwag mong gawin sa akin to. Ayusin pa natin to. Alam ko mahal mo pa rin ako. Please, Candy. Please. Hindi naging madali sa akin ang hiwalayan si Neil. 5 taon din ang pinagsamahan naming dalawa. Pero hindi rin madaling tanggapin noon sa akin na niloko niya ako. Pinaalis ko siya sa bahay, ilang beses akong kinontak ni Neil mula nang pinaalis ko ito sa apartment namin. Hindi ko sinagot ang mga mensahe niya kahit na ilang beses ito noon na nagmakaawa at nagsabing hindi na uulit sa ginawa niya. Inamin niya sa akin ang ginawa niyang panluloko at sinabing hihiwalayan na niya si Trish. Para maniwala ako noon ay ipinakita nito ang chat kay Trish na nakikipaghiwalay na ito. Sinabay din niya ang pag-block dito sa kanyang Facebook at ibang social media accounts niya. Sinabi niya na ito ang paraan para mapanatag ako. Pero sa totoo lang ay kulang yon. Sinabi ko sa kanya na hindi yon ang solusyon para magkabalikan kaming dalawa. Sinabi sa akin ng mga kakilala ko na i-block ko na siya pero hindi ko magawa. Hindi ko alam kung ito ba ang paraan ko noon ng pagtutorture sa sarili ko. Kahit na alam kong nasasaktan lang ako dati habang binabasa ang mga pagmamakaawa niyang bumalik sa akin. Hindi ko pa rin magawang tuluyan siyang burahin sa buhay ko. 5 taon din kami at marami kaming pinagnaan ng dalawa. Hindi basta-bastang mabubura ng isang pagkakamali ang mga naging ala-ala namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula noong nagkahiwalay kami ni Neil, hindi na ako halos lumabas ng bahay. Lumalabas lamang ako dati para magtrabaho at uuwi rin agad pagkatapos. Naging para akong bangkay na namumuhay. Nakakulong lamang ako sa bahay kung wala naman akong dapat napuntahan. Naging sapilitan din ang pagkain ko para lang may laman ang aking sikmura. Nawalan ako ng gana sa lahat ng bagay. Hindi ko na ginagawa ang nagpapasaya sa akin. Nagwo-worry na ang pamilya ko sa mga nangyayari sa akin. Sinubukan nilang dumalaw sa akin para kumustahin ako pero mas pinili kong wag silang harapin.
Alam kong alam na nila noon ang tungkol sa paghihiwalay namin ni Neil pero hindi sila nakialam. Hindi rin naman kasi kami close na pamilya para damayan nila ako noon. Ito marahil ang dahilan kung bakit nahirapan akong mag-decide ng tama tungkol sa amin ni Neil. Dahil nga wala akong pamilyang natatakbuhan. Ang mga kaibigan ko naman naging busy sa kanilang mga buhay. Wala akong nalapitang pwede kong hingan ng tulong. Dahil mas marami na ako noong na oras na mapag-isa ay hindi ko na nasimulang isipin kung kailan nagsimulang magloko sa akin si Neil. Doon na lang naging maliwanag ang lahat. Tinagpi ko lahat ng mga detalye mula sa mga panahong wala ito sa bahay, sa mga panahong natagalan ito sa banyo habang dala-dala ang kanyang cellphone, sa mga panahong nakaramdam ako ng panlalamig sa kanya na inakala ko noon na pagod lang ang dahilan. Inalala ko kung paano ito nagro-wrong sense sa akin, na binaliwala ko lang at hindi ko pinag-isipan ng masama. Inalala ko rin kung paano siya nagbago ng turing sa akin, kung paanong naging hindi madalas ang pagniniig namin at pagsasabi niya na mahal niya ako. Inalala ko kung paano niya pinalitan ang password ng kanyang cellphone at patagong ginamit yon kapag natutulog na ako. Inalala ko rin yung kabado niyang mukha sa tuwing umiilaw ang kanyang cellphone kapag may tumatawag. Lahat yon ay tinagpi ko sa aking isipan at doon ko nga nakumpirma na matagal na pala niya akong niloloko talaga. Bakit ka pa tumatawag? Hindi ka ba makaramdam na ayaw kitang kausap? Sinagot mo ang tawag ko. Ibig sabihin may parte dyan sa puso mo na gusto mo akong makausap. Pwede ba, Neil? Marami akong ginagawa. Wala akong oras sa pagdadrama mo. Kausapin mo naman ako, please. Alam kong nasaktan kita. Hindi mo alam kung gaano ako nasaktan, Neil. Kaya nga nandito ako para humingi ng tawad. Hindi kita kayang patawarin. Bigyan mo ako ng second chance para maitama ko mali ko. Nagbago na ako, maniwala ka. Hiwalay na kami ni Trish. Sa tingin mo ganun lang kadali yun? Isang sorry mo lang? Isang hingi mo lang ng chance? Maibabalik na natin ang nawala at nasira? Pagtatrabahuhan ko lahat. Maibalik lang ang dating tayo. Maibalik lang ang tiwala mo sa akin. Hinding-hindi na maibabalik ang tiwala ko sa'yo. Pero alam ko sa puso mo na mahal mo pa ako. Ang kapal din naman ang mukha mo para ipamukha sa akin na may pagmamahal pa ako sa'yo. Na may pagmamahal pa ako sa katulad mong manloloko. Oo, nagkamali ako. Sobrang laki ng pagkakamali ko pero maniwala ka. Nagbago na ako. Hindi mo alam kung gaano ko pinagsisihan yung ginawa ko sa'yo. Hindi ako makatulog. At ako? Sa tingin mo nakakatulog pa ako? Neil, hindi ko na maalala kung kailan ako huling nakatulog ng mahimbing. Yung walang iniisip. Kasi mula nung niloko mo ko, bawat pagpikit ko, naaalala ko yung mga ginawa mo. I'm sorry, Candy. Sorry lang ba yung makakabura ng mga pangmamaliit at pagpapamukha sa akin ni Trish na mas okay siya kaysa sa akin? Hindi ko kontrolado ang bunganga niya, Candy. Pero sana kinontrol mo ang sarili mong mga liwa. Siyempre talo na naman ako dito. Ako naman tong laging masama eh. Ako na lang tong laging mali. Yung lagi ang ginagawa mo. At ngayon iniikot mo sa akin ang problema? Hindi naman sa ganun. Pero kasi sumusobra ka na eh. Masyado mong dinidiin sa akin yung pagkakamali ko. Anong gusto mong gawin ko? Hayaan na lang yon? Neil, sinaktan mo ako. Niloko mo ako. Sinira mo ako. Alam mo ba kung gaano kababa yung tingin ko ngayon sa sarili ko? Iniisip ko kaya ka nagloko kasi maraming kulang sa akin. Kaya ka nagloko kasi may mga hindi ako nagagawa para sa'yo. Walang kulang sa'yo. Sapat ka na sa akin. Sapat na ako sa'yo? Pero bakit ka nagloko? Candy, wala na akong ibang masabi para makinig ka sa akin. Kasi kahit anong gawin ko, puro mali ko lang nakikita mo. Wow! Wow naman talaga, Neil. Hanggang sa huli, parang mali ko na ipamukha sa yung ginawa mong kamalian sa akin. Hindi ganun ang ibig kong sabihin. Pero bakit ganun ang nararamdaman ko ngayon? Alam mo ba, hindi matanggal
nasa utak ko yung gabi na nahuli ko kay ni Trish sa motel. Kung paano kayo magyapusan, kung paano mo siya titigan. Ang saya-saya niyo nun. Selos na selos ako kasi dati, sa akin yun eh. Sa akin mo ginagawa yun. Dati akin ka. Dati wala akong naging kahati sa'yo. Pero... Candy naman! Huwag na sana nating ibalik yan, please! Hirap na ako na inuulit mo yan eh. Kung nahihirapan ka, paano na lang ako? Ay, Candy. Wala akong ibang masabi sa'yo ngayon kundi bigyan mo pa ako ng tsansa para mapatunayan ko sa'yong totoo lahat ng sinasabi ko. Hindi ganun kadali ang hinihingi mo. Alam ko naman yun. Pero sana pakinggan mo ako. Alam ko di magiging madali ang lahat kapag nagsimula tayo ulit pero hindi ako susuko kahit gaano pa yung kahirap. Hindi kita susuko ang suyuin. Hindi ko isusuko ang pagmamahalan natin. Ikaw na lang ang meron ako, Candy. Napakatanga ko para di yun nakita nung simula. Ginawa ko lahat para sa'yo. Mas inuna pa kita kaysa sa pamilya ko. Mas inuna pa kita kaysa sa sarili ko. Lahat ng makakapagpasaya sa'yo, ginawa ko. Kasi gusto ko, masaya ka sa akin. Kontento ka sa akin. Pero bakit parang kulang pa rin? Pero bakit kailangan mo pa rin akong lokohin? Ano ba yung kulang, Neil? Ano pa ba? Kahit pigain mo ko. Kahit ulit-ulitin mo yung tanong na yan. Paulit-ulit lang din ang sagot ko. Hindi ka kulang. Pero bakit ka nga nagloko? Gusto ko malaman yung totoo. Hindi ko alam. Dahil ba mas bata siya? Mas sexy? Mas maganda ba ang trabaho niya? Mas matalino ba siya? Hindi. Then why? Hindi ko alam. Siguro kasi lalaki ako. Nag-init ang katawan ko nung inalok ako. Siguro kasi nasasaktan ang ego ko sa'yo dahil mas marami kang achievements, dahil nakatapos ka. Mas maganda ang trabaho mo. Mas malaki ang kita mo. Candy, hindi ko talaga... Alam mo, Neil, ayaw mo lang sabihin sa akin kasi siguro kapag umamin ka, baka mabawasan yung chance mo makabalik sa akin eh. Pero Neil, yun ang kailangan ko para mapatunayan ko kung kaya pa kitang pagkatiwalaan. Nasarapan ako. Oo. Nasarapan ako sa kanya. Alam ko mababaw at katawan ko lang ang pinairal ko pero yun ang totoo. Nagalingan ako sa kanya sa kama. At isang tawag ko lang sa kanya, pumapayag agad siya. Ikaw kasi lagi kang busy. At pagka uwi mo ng trabaho, mas gusto mo pang matulog kesa magsiping tayo. Anong klaseng rason yan? Sex lang ba talaga? Ganyan ka ba kababaw para mangaliwa ka? Sinabi mong sabihin ko sa'yo yung totoo, di ba? Yun lang ang totoo, Candy. Kaya mo na ba akong bigyan ng chance? Candy? Hello, Candy? Candy! Hindi ko sinagot ang tanong niya kung may tsansa pa siya. Nang mga panahon na yon ay gulong-gulo pa ang isipan ko. Ginusto kong alamin muna lahat ang totoo kung alam kong masasaktan ako. Marami pang butas na kailangang tapalan noon. Alam kong kailangan ko pang malaman ang iba pang katotohanan sa pangangaliwa ni Neil. Naisip ko na ganito ata talaga ang mga babaeng naloko na. Kahit alam nilang masasaktan lamang sila. Pipilitin pa rin alamin ang lahat para mapanatag lamang ang loob nila. Inalam nila kung ano ang punot dulo ng panluloko sa kalagayan ko noon. Gusto kong malaman lahat-lahat. Nakipag-usap ako kay Trish, Papa Dudut, at naisip ko na kailangan kong malaman ang side niya. Dahil alam kong may mga bagay na hindi pa rin sinabi si Neil. At hindi ako kontento doon. Tanging si Trish lang ang naisip kong makakasagot sa mga tanong na gumugulo pa sa isipan ko. Tinawagan ko siya para makipagkita sa akin. Nagulat ito na nalaman ko ang kanyang number.
Matagal ko nang alam ang number niya at hindi pa nahuhuli si Neil na naglolo ko noon. Nakuha ko yon sa cellphone ni Neil, Mike pa nga ang pangalang nakalagay doon. Nagtry akong isearch sa Facebook friends niya kung merong Mike pero wala naman. Napaisip ako dati na bakit laging tumatawag at nagtitext itong si Mike at sino ba ito. Noong minsang hindi siya nakatingin, kinuha ko ang number noong Mike na yon. Nahalata kong may mali talaga sa mic na yon. Lumakas ang kabog ng dibdib ko nang babae ang sumagot. In denial pa ako noon at iniisip ko na baka asawa ng Mike. Pero iba talaga ang kutob ko dati nung narinig ko ang boses na yon. Tinandaan ko ang boses na narinig ko. Nagkaroon ako ng kutob na muli ko yung mapapakinggan at nagkatotoo nga. Sumunod kong narinig ang boses na yon isang gabi sa lumang motel. Doon na nagsimulang masira ang buhay ko nang marinig kong muli ang boses na yon. Paano kayo nagsimula? Nung minsang nagkayayaan sa inuman, naging extra clingy siya sa akin at sinabi nung isang kawork namin na mag-ingat daw ako dahil may girlfriend niyang si Neil at ikaw nga yon. Nalaman mo na nun pero tinuloy mo pa rin? Iniwasan ko siya nung una. Sinabi ko sa kanya na di siya dapat ganun kakomportable sa akin dahil may girlfriend siya. Sinabi niya friends lang naman daw kami. Eh di okay, sabi ko. Ako lang pala yung nagbigay ng mali siya nun, pero hindi eh. Iba yung pinaramdam niya sa akin. Yung pasimpleng paghawak niya sa kamay at bewang ko, kung paano niya ako kausapin sa office at kung paano niya ako i-chat. Alam kong iba eh. Eh anong ginawa mo? Sinabi ko na sa kanya na alam ko ang ginagawa niya, na nilalandi niya ako ng pasimple. Umamin siya sa akin na type niya ako. Sinabi ko na di pwede dahil may girlfriend siya. Anong sagot niya? Sinabi niya sa akin na hindi ka na raw niya mahal, na kesyo nagsasama na lang kayo dahil matagal na kayo. Sabi pa niya, naaawa lang daw siya sa'yo kaya hindi ka niya hinihiwalayan. Baka raw kasi magpakamatay ka eh. Kasi minsan nakaka-feel daw siya na parang nababaliw ka na. Alam mo naman na sigurong hindi totoo ang sinasabi niya. Pero bakit hindi ka pa umalis? Eh kasi tanga nga ako. Mahal ko na kasi eh. Kahit alam ko naman na wala siyang balak talagang iwan ka, umaasa pa rin ako. Kaya nga halos isubsob ko tong katawan ko sa kanya. Kahit pagod na pagod ako, tuloy pa rin ang performance ko sa kanya sa kama. Kasi iniisip mo na kapag ginalingan mo sa kama, ikaw ang pipiliin niya? Oo, iniisip ko na baka iwan ka na niya. Kapag nakita niyang mas magaling ako sa'yo. Pero hindi eh. Nalaman kong hindi. Nung nahuli mo kaming dalawa sa motel na yon. After nun, iniwasan na niya ako. Tapos isang araw, tinapos na niya yung relasyon namin. Kasi sabi niya, mali raw yung ginagawa namin. Sa kanya lang talaga nalaman na mali nung nagkahulihan na. Ilang beses kayo nag-sex? For almost a year? Mga 358 times? Sinabi ba niyang magaling ka? Sa tuwing nagsisex kayo, sinasabi niyang mahal ka niya? Paulit-ulit niyang sinabing magaling ako. Eh kasi nga, magaling talaga ako. Pero kung yun ang basihan para sabihin niyang mahal niya ako, hindi. Well, nag-I love you siya sa akin, dati. Pero hindi ko sineryoso yun. Lasing siya nun at may away kayong dalawa. Ano pa yung mga kailangan kong malaman na ginawa ninyo? Nakikita mong tattoo na to? Pamilyar ba sa'yo? Yan yung tattoo niya sa bandang likuran. Sabay kaming nagpatattoo niyan. Siyang nagbayad. Gift niya nung birthday ko ng August. August? Umutang siya sa akin August last year para raw sa pagpaparenovate niya ng kwarto ng nanay niya. Tapos, relax. Hindi ko naman alam na galing sa'yo yung pera. After nyan, nagmotor kami at nag-ikot-ikot sa Tagaytay. Yun yung time na hindi siya umuwi dahil napagod. Kaya nagstay kami sa hotel. Parang natatandaan ko to ah. August 12, nung hindi siya umuwi kasi ang sabi niya sasamahan daw niya yung kapatid niya magpatato.
At gabi yun gagawin dahil yung tattoo artist sa gabi lang available at malayo pa yung shop. O yun! At least nalusutan niya yung tattoo niya. Ang galing niya magsinungaling, no? Mantakin mo na paikot ka niya. Kayo yung parehas na sinungaling. Parehas kayong manloloko. Makakagaan ba sa loob mo kung mumurahin mo ako ngayon? Kung sasaktan mo? Mapapatawad mo ba ako kung ilalabas mo sa akin lahat ng galit mo? Kasi kung oo, heto na yung pisngi ko. Kaliwat kanan, sampalin mo. Dali. Gaga ako, di ba? Malandi ako, di ba? Makate? Mga agaw? Kulang pa yan, Candy. Isa pa. Harot ako, di ba? Tandaan mo, 358 times namin ginawa yon. Naaalala mo yung sa motel? Ang saya namin nun, di ba? Katatapos lang namin no nung nakita ka. Tama na! Tama na! Tama na! Alam ko kulang pa ang sampal na yon, pero sana balang araw. Kapag kaya mo na, mapatawad mo na ako. Parang tinotorture ko ang sarili ko sa pagkikita naming yun ni Trish. Pero nilakasan ko ang loob ko dahil gusto ko talagang malaman ang lahat. Totoo ang sinabi niya na kaya ko gustong alamin noon ang lahat dahil gusto kong balikan si Neil. Gusto ko noong malaman ang lahat para magkaroon ako ng closure. Noong nalaman ko ng lahat ay tinawagan ko si Neil at sinabing handa na akong bigyan ng chance ang relasyon namin. Natuwa siya. Muling nangako na hindi na siya uulit at gusto ko sanang maniwala pero hindi ko yon makapa sa puso ko. Sinabi niyang hindi ko raw pagsisisihan na binalikan siya. Dinagdag pa niya na gagawin na raw niya ang lahat para maging maayos kaming dalawa. Papadudot ng mga panahong sinabi niya ito ay nagustuhan ko yon. Sinabi ko sa sarili ko na tama lang na ibigay ko ang second chance na yon. Inakala kong magiging madali ang mga susunod pero nagkamali ako. Nang nagkabalikan kami mas naging mahirap pa pala kumpara noong nagkahiwalay na kami. Nagsimula kaming ayusin ang relasyon namin, Papa Dudut. Naging madalas ang out of town namin dahil may nabasa kami na malaking tulong ito para mag-bond ang magkarelasyon. Ito kasi yung hindi namin nagawa before niya akong lokohin. Masyado akong naging subsob sa trabaho ko noon kaya wala kaming time sa mga ganito. Inayos naman namin mula noong nagkabalikan kami. Bukod dyan ay naging madalas din ang sex namin. Dahil nga yun yung naging kulang din sa amin dati kaya pinagbigyan ko na siya. Lahat ay ginawa namin para bumalik ang dating sigla ng relasyon naming dalawa. Inakala naming mag-work ang ganitong sistema sa amin pero hindi pala. Sa bandang gitna ng pag-try namin ay bigla kong naalala lahat ng ginawang panloloko ni Neil. Lalo na yung mga kwento ni Trish sa akin dati. Madalas akong natitrigger noon kahit konting bagay lang na makapagpapaalala sa akin sa ginawa nilang dalawa. Na-trigger ako ng ilang ulit sa mga pelikulang napapanood ko na may temang panloloko sa karelasyon. Pati ang salitang motel kapag naririnig ko noon ay parang may iniipit sa puso ko. Minsan nga nung nasa mall kami ay may naamoy akong katulad ng pabango ni Trish. Natahimik na lamang ako at nasira ang mood ko at sinabi ko kay Neil na umuwi na lamang kami. Nagtanong ito kung bakit. Sinabi kong may naalala ako at hindi na maganda ang pakiramdam ko. Sinabi niyang alam niya kung ano yon pero sinabi niyang sana wag na namin pag-usapan para hindi na masira ang mood namin. Sobrang sakit, Papa Dudut, na kahit sana ko lumingon noon kahit konting bagay lang na makapagpapaalala sa akin sa ginawa nila. Sobrang lalim na nung sakit na dulot sa akin. Bakit ngayon ka lang? Galing ka siguro kina Trish, no? Anong ginawa nyo? Nagkaanaan na naman kayo? Candy, ano bang… Kanina pa ako naghihintay sa'yo dito eh. Kanina pa ako nagte-text at tumatawag sa'yo. Pero hindi ka sumasagot. Isa lang naman ang ibig sabihin yan eh. Kasama mo na naman ang kabit mo. Pagod ako, Candy. Huwag mo akong simulan, please lang. Oo,
Napagod ka? Bakit? Performance level na naman ba si Trish sa'yo? Gano'n pa talaga siya kagaling gumiling, ha? Hindi pa kasi klaro sa akin eh. Tumigil ka na, please. Galing ako sa kaibigan ko at… Siguro nakailang rounds kayo, no? Kasi matagal-tagal ka rin nawala eh. So kung susumain, mga 7 rounds kayo, no? Ano? Sagot! Galing ako sa kaibigan kong si McCoy. Meron siyang bagong video games. Pinakita niya sa akin. Ayun, hindi ko na namalayan yung oras. Naglaro kasi kami. Sorry, nasa bag ang phone ko. Hindi ko napansin. Makoy na ba ang tawag mo kay Trish ngayon? Video games? Yan na ba ang code nyo for sex? Code talaga? Nababaliw ka na. Baliw. Ibigay mo sa akin yung cellphone mo. Dali, akin na! Hindi. Ayaw mong ibigay sa akin kasi may tinatago ka eh, no? Wala akong tinatago. Eh bakit ayaw mong ibigay? Ibigay mo! Ibigay mo! Aray! Ibigay mo Nasasaktan na! ako kay Hindi. O, ayan! Ayan! Anong password? 814332. Sino tong si Mickey? Ha? Bakit tumawag siya sa'yo kahapon? Tattoo artist ko yan. Yung tattoo ko kailangan ng i-retouch. Ah, yung tattoo mo ba? Yung terno kayo ni Trish? Wow, go ka lang! Baka sabay pa kayong i-retouch nung Mickey na yan. Please, Candy! Tapos na yun eh. Ano ka ba naman? Sino tong Karil? Leah? Army? Mga bagong kawork ko. Mga bata pa yan. Kasing bata ni Trish? Ay, please! Sino tong Kimberly? Bagong ad mo sa Facebook? Di ko alam. In-accept ko lang siguro nung nag-friend request kasi marami kami mutual friends. So hindi mo kakilala? Eh bakit mo ina-accept? Para lang din mo katulad ng ginawa mo kay Trish? Bahala ka. Bahala ka na sa buhay mo. Oh, saan ka pupunta? Aalis! Uuwi mo na ako kina nanay. Di na kita kinakaya. Ang toxic mo na. Eh di go! Lumayas ka! Puntahan mo na lang yung kabit mo para hindi na toxic! Magpatato ulit kayong dalawa! Baliw ka! Baliw! Neil! Bumalik ka dito! Neil! Ano ba bang kailangan mo? Sorry, Neil. Nabigla lang ako. Napraning lang ako kasi hindi ka kasi sumasagot sa tawag ko kaya natakot ako. Nagduda. Kinabahan. Akala ko kasi nakinatrish ka na naman eh. Ay, hindi mag-workout to, Candy. Kung di ka magtitiwala sa akin. Please, maniwala ka naman. Wala na akong ginagawang masama. I'm sorry, Neil. I'm sorry. Laging umaalis noon sa bahay si Neil kapag natitrigger ako. Sinabi niya na hindi raw niya kayang tanggapin yung paulit-ulit kong pagbabalik sa kanya ng kasalanang nagawa niya sa akin. Sinagot ko siya at sinabing gusto ko lang naman kapag natitrigger ako ay pag-usapan namin. Hindi yung iiwan niya akong mag-isa. Napagod na raw siyang kinakausap ako dahil hindi naman daw ako nakikinig sa kanya. Naintindihan ko naman siya kahit ako ay napapagod na rin ako sa paulit-ulit kong ganitong ugali. Pero naisip ko na karapatan ko lang namang makaramdam ng ganito dahil niloko ako. Bakit ako ang kailangang mag-adjust? Mas lumala noon ang lungkot sa tuwing nagkakaproblema kami ni Neil. Wala kasi akong nalapitang mga kaibigan para pagsabihan ng nararamdaman ko. Nahiya na rin akong lumapit sa mga kaibigan ko dati dahil ilang beses na nila akong pinagsabihan pero hindi ako nakinig. Dagdag pa niya, nang mga panahong masaya ako kay Neil, hindi ko man lang sila nilapitan para makibanding o mangumusta man lang. Kaya hindi ko na inisip na gambalain pa sila sa problema kong ito. Marami akong ginawang nakakainis dahil hindi ko napigilan ang emosyon ko sa tuwing natitrigger ako. Minura, sinakta ng pisikal at pinost sa Facebook ang panlulokong ginawa sa akin ni Neil. Pinagsisihan ko nga ang mga nagawa kong yon dahil hindi ko pinag-isipan. Masyado ko noon na nagpadala sa emosyon. Nagresulta tuloy ito ng paglayo ng loob ni Neil sa akin. Nakonsensya naman ako at nangako sa kanya na hindi ako uulit. Naging maayos naman kaming muli. Sinarili ko na lamang at hindi pinapahalata sa kanya kapag natitrigger ako. Pero isang araw ay hindi ko naman kinayang kontrolin ang emosyon ko.
Tinaong ko pang gumawa ng skandalo sa mismong anniversary naming dalawa. Wala ka bang naaalala sa restaurant na to? Wala. Sure ka? Hindi ka pa nakakapunta dito? Ano na naman ang gusto mo mangyari, Candy? Binasa ko ulit kasi yung screenshots ng usapan ninyo ni Trish. At dito kayo nagde-date, di ba? Nung time na sinabi mong OT ka sa work pero nag-leave ka naman talaga. Anniversary natin ngayon, Candy. Baka naman pwedeng… Ano ba yung in-order nyo dito noon? Ha? Para naman maiwasan ko. Baka kasi bawat subo ko ng pagkain yun, maalala mo si Trish. Hindi ko na nga naaalala yung babaeng yun eh. Ikaw lang ang nagbabalik sa kanya sa usapan natin. Tingnan mo may paparating. Ayun Hi, Trish! Anong ginawa mo? Pinapunta mo si Trish dito? Candy, anong ibig sabihin nito? Anniversary namin ngayon ni Neil. Maupo ka. Sabayan mo kaming mag-celebrate. Familiar ka naman siguro sa lugar na to, no? Pumunta ako dito kasi sabi mo sa akin kanina nahihirapan ka na. Tapos ito pala yung gagawin mo? Ang ipahiya ako? Hindi naman. Gusto ko lang mag-reunion tayong tatlo. Hindi ba kayo masaya? Nababaliw na ako. Yan na lang ba laging ilalaban mo sa akin? Nababaliw na ako? Huwag kang aalis. Dito ka lang. Aalis na ako. Walang aalis! Candy, umuwi na lang tayo. Doon tayo mag-usap. Tapos pagdating ng bahay, anong gagawin mo? Tutulugan mo lang naman ako, di ba? O kaya aalis ka na naman. Ayoko na talaga. Aalis na ako. Bahala kayo dyan. Sabi nang walang aalis, di ba? Yung boses mo! Para sa inyo talagang gabing to. Regalo ko na sa inyo. Mag-reminisce na kayo ng nakaraan ninyo. Balikan nyo kung paano nyo ako nilokong dalawa. Candy, ano ba? Pasensya na kung sumakit ang mga puson ninyo sa pangbibitin ko sa panloloko nyo sa akin. Huwag kayong mag-alala. Ngayon, pwede nyo nang ituloy ulit. At least ngayon, may basbas ko na. Enjoy! Candy! Candy! Iniwan ko silang magkasama at hindi ko alam kung ano ang ginawa nila pagkaalis ko. Naglakad ako kung saan-saan para lamang huminahon ang utak ko. Napagod ang utak ko sa kakaisip sa sitwasyong kinalagyan ko noon. Naalala ko nasa park ako huminto para doon umiyak ng umiyak. Wala na akong naging pake kung tinitingnan ako ng mga mata. Habang umiiyak noon ay bigla akong kinabahan. Bigla akong naisip na maling iniwan ko sina Neil at Trish na magkasama. Naisip ko na paano ko mag-reminisce nga silang dalawa at naisip nilang bigyan ng second chance ang relasyon nilang dalawa. Natakot ako at nanginig. Tinawagan ko si Neil pero naka-off ang kanyang cellphone. Tinawagan ko namang sunod si Trish pero kinancel nito ang tawag ko. Mas lalo akong kinabahan noon. Naisip ko na baka nag-check-in na sila sa motel. Baka may nangyayari na sa kanila. Sinisisi ko ang sarili ko sa ginawa ko, ako ang naglapit sa kanilang dalawa at maling-mali yon. Nagmadali akong umuwi ng bahay. Baka kasi andun na si Neil at nadatnang ko siyang nagkakape sa kusina namin. Inaway ko ito at pinagbintangang nagkasama silang dalawa ni Trish. Nakesyo baka may nangyaring muli sa kanila. Nainis na binaton ni Neil ang mug na hawak niya. Natakot ako at nagalit ito at sinabing sawang-sawa na ito sa pagbabalik ko sa kanya sa panloloko niya. Naiyak ito habang sinasabi sa akin na konti na lang at bibigay na siya sa ginagawa kong torture sa kanya. Naiyak na rin ako, Papa Dudut. Nagmakaawa at sinabing aayusin namin yung dalawa. Inakala ko magbabago na ako noon pero hindi pa rin. Naging cycle na sa amin yung magiging maayos kami, tapos sa huli ay mag-aaway, tapos ay magkakaayos muli. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Nangako ako sa sarili ko na hindi na ulit ako magpapaanod sa emosyon ko kapag natitrigger ako. Tinulungan ko ang sarili kong makapag-move on at maka-let go sa ginawa sa akin ni Neil. Naging mahirap ito dahil kahit saan ako tumingin at magpunta noon ay palagi kong naaalala ang mga ginawa nila ni Trish. Kung alam lang ni Neil ang kinikimkim kong lungkot at sakit sa tuwing may nagpapaalala sa akin ang panloloko niya noon. Nagtry akong mag-research ng mga paraan para magkaayos ang relasyon after ng cheating. Nanghingi na rin ako ng advice sa mga kaibigan ko. Nilunok ko ang hiya at nilapitan ko na sila dahil kailangan na. May mga nagsabing wag ko na raw paulit-ulitin na banggitin kay Neil ang nagawa niya. May mga nagsabi rin na kung hindi ko talaga makalimutan ay iwan ko na si Neil. May mga nagsabi naman na malalampasan ko rin ito dahil nangyari na rin daw sa kanila. Pinili kong sundin at maniwala sa ikatlo at huling advice sa akin. Naisip ko na baka nga lilipas din ito kapag tumagal. Naisip ko na baka kapag kinontrol ko ang dila ko na makapagsalita ng tungkol sa ginawa ni Neil sa akin baka maging maayos kami. Naisip ko na baka kapag nakontrol ko ang emosyon ko na gumawa ng mga bagay na dulot ng galit sa ginawa ni Neil sa akin dati ay baka maging maayos kami. Papadudot hindi naging madali sa akin ang pag-move on sa ginawa ni Neil. Inaamin ko na naging mahirap ito lalo na't hindi naman namin napag-uusapan ng maayos ang mga nangyari. Marami pa rin akong tanong noon tungkol sa nagawang panloloko ni Neil. Pero hindi ko yon naitanong sa kanya sa takot na baka umiwas at lumayo naman ito kapag yun na ang topic. Ay, may naalala ka na naman no? Ha? Wala. Alam kong meron. Dumilim na naman yung mukha mo nung nakita mo sa pinapanood natin yung lalaki nagloko sa asawa niya. Hindi. May iba akong naalala. May nakalimutan kasi akong bilhin. Di bale bukas. Candy, pwede nating pag-usapan kung yun yung kailangan para di ka na nagkakaganyan. Alam ko naging unfair ako sa'yo dati na ayaw kong pag-usapan yung nararamdaman mo kapag naalala mo yung ginawa ko sa'yo. Pero kung makakatulong sa pag-move on natin pareho, sige, pag-usapan natin. Hindi na kailangan. Baka kung ano na naman yung masabi ko tapos mag-away tayo. Tapos aalis ka. Tapos may iwan ako ditong mag-isa. Ayoko maiwan mag-isa, Neil. Mas lalo akong nalulungkot. Sobrang lungkot. Hindi ako aalis. Promise. Makikinig ako kung ano man yung nararamdaman mo. Huwag mo nang ipunin yung sama ng loob mo. Sabihin mo na. Hindi na Neil, okay lang. Sabi ko naman sa'yo eh. Neil, sobrang sakit. Sobrang sakit dito sa dibdib sa tuwing naaalala ko lahat na nangyari. Kaya nga sana pakiusap ko, wag mo nang balik-balikan eh. Kahit hindi ko naman gusto, kusang bumabalik eh. Kahit masaya tayo, kahit nagtatawanan tayo, bigla na lang papasok sa utak ko yung nangyari dati. Kahit ayoko, bumabalik talaga eh. Hindi ko alam kung anong sasabihin sa'yo. Kung alam mo lang na nasasaktan din ako kapag nakikita kita nagkakaganyan. Kasi hindi ako makapaniwalang nagawa kitang lokohin dati. Alam mo mula nung niloko mo ko, hindi na ako nagandahan sa sarili ko. Lagi na lang akong nakakahanap ng kapintasan sa itsura ko. Alam mo rin ba na lagi kong ikinukumpara yung sarili ko kay Trish? Candy. Tapos alam mo, sa tuwing naglalakad tayo tapos may makakasalubong tayong mga babae na magaganda, makikinis, sexy. Bigla akong mai-insecure kapag napapatingin ka sa kanila. Bigla akong maiisip na kaya siguro ako niloko kasi maraming mas maganda sa akin, mas maayos, mas sexy, mas makinis. Lagi kong tinitingnan yung sarili ko sa salamin para kutsain. Hindi totoo yan. Okay lang yun, Neil.
Siguro nga habang buhay ko nang kukwestiyonin yung sarili ko. Habang buhay ko nang itatanong kung bakit hindi ako naging enough. Candy, I'm sorry. Wala ka namang dapat ipag-sorry ngayon kasi parang sa akin na ngayon yung problema eh. Kasi hindi ko matulungan yung sarili kong mag-let go sa nakaraan. Pero Neil, sinusubukan ko naman pero ang hirap talaga eh. I'm sorry kung hindi ko maayos tong issue ko na to. Pero sana hindi ka mapagod na umintindi kasi yun lang yung kailangan ko siguro. I'm so sorry, Candy. Habang buhay kong pagsisisihan ang ginawa ko sa'yo. Wala na ako ibang nakikitang ibang babae na makakasama kundi ikaw lang. Mahal na mahal kita. Yon ang unang beses na nakapag-usap kami ng puso sa puso. Nakaramdam ako ng kagustuhan ni Neil na maging maayos muli ang relasyon namin. Naghalikan kami bilang selyo na inaayos na namin ang dapat ayusin. Nang gabing yon ay may nangyari sa amin, marahil yun ang pinakamasarap na nangyari sa amin dahil may kumpirmasyon na ayusin na namin ang nasirang relasyon namin. Naisip ko, Papa Dudut, na may pagkakamali din ako. Dapat nung tinanggap kong muli si Neil sa buhay ko nang hindi pa ako fully healed sa ginawa nito sa akin. Tinanggap ko siyang muli kahit alam kong hindi pa ako noon nakakapag-move on sa ginawa niya. Narealize ko lahat ng ito nang gabing makapag-usap kaming dalawa. Ang pinangako kong mag-move on na sa ginawa niya ay tinupad ko. Ginawa ko yon hindi lang para kay Neil kundi para maghilom na rin ang sarili ko. Mabilis na lumipas noon ang araw. Pagkamulat ko na lang, 1 taon at 6 na buwan na pala ang nakakalipas mula noong niloko ako ni Neil. Nakangiti ako noon, natuwa ako at nakayanan ko ang isang madilim na chapter ng buhay ko na yon. Hindi na naging mabigat ang bawat pagising ko. Bigla akong naisip na malaya na ako sa hindi magandang nakaraan ko. Pagkabangon ko, dinampot ko ang cellphone ko at hinanap ko ang number ng isang taong naging parte ng nakaraan ko. Si Trish, at tinawagan ko siya. Nakipagkita akong muli sa kanya. Pinapatawad mo na ako? Seryoso ka? Well, naisip ko, hindi kita pinatawad nun kasi hindi ko pa feel. Siyempre, ayoko naman ng hilaw na pagpapatawad, 'di ba? Kaya nga ngayon lang kita hinarap ulit. Ang tagal kong hinintay to. Ang tagal kong hinintay na makamove on ka. Kasi sa totoo lang, rinding-rindi na ako dati sa tuwing tinatawagan mo ko para murahin at ipamukha sa akin na kabit ako eh. Kaya nga sorry dun eh. Nadala lang ako ng emosyon ko. Gets ko naman yon. Siyempre, naloko na rin ako dati, di ba? Halos ganyan din yung ginawa ko dati. Huwag kang mag-alala. Ngayon wala ka nang matatanggap na mura sa akin kasi naka-move on na ako ng totoo this time. Mabuti naman at naka-move on ka na. At least, makaka-move forward na kayong dalawa ni Neil. May forgiveness and acceptance na eh. Naks, kung makapagsalita ako, parang ang linis ko ah. Parang di naging kabit. Hindi ko na siya boyfriend. Ha? Akala ko ba nakapag-move on ka na sa ginawa niya sa'yo? Bakit kayo naghiwalay? Pwede naman kasi ako mag-move on sa nagawa niya kahit hindi na kami magkasama. Paanong? Sariling sikap ang pag-move on ko. Nagsimula yung totoong kagustuhan ko na maka-move on nung nag-decide akong hiwalayan siya. Kasi alam ko, nag-move on na ako para sa sarili ko at hindi para sa kanya. Gets mo yun? I'm sorry. Di ko alam na ganyan pala yung nangyari. Akala ko okay na kayo eh. Okay naman kami ngayon. Natanggap na namin siguro na hindi kami para sa isa't isa. Di nyo na talaga inayos? Sayang naman yung ilang taong pinagsamahan ninyo. Hindi ako nangihinayang dun sa ilang taon na yun kasi ginawa ko naman ang lahat noon para maging maayos kami eh. Pero siguro hanggang dun na lang talaga yon. Hindi naman assurance yung tagal ng relasyon para masabing kayo talaga forever. Sa wakas, natutunan mo nang mahalin yung sarili mo. Yun yung napansin kong kulang sa'yo dati eh.
Sana pala sinabi mo na sa akin yan dati para hindi na umabot sa mga away at skandalo. Pero alam mo, malaking tulong yung self-love Dahil mula nung minahal ko yung sarili ko, nakita ko yung halaga ko. Nung nakita ko yung halaga ko, hindi na ako pumayag na masaktan ako at sirain ako. Kaya ngayon, eto. Mula sa dating kabit at sumira ng forever mo? Masaya ako para sa'yo. Mula sa dating niloko at inagawan mo, salamat sa tulong mo para mahanap ko yung self-love ko. Basta last na si Neil na aagawin mo sa akin. Nako girl, pagkain na lang ang aagawin ko sa'yo. Nagkahiwalay kami ni Neil ng gabi ring yon kung kailan kami nakapag-usap ng maayos. Inakala kong after ng pag-uusap namin ay magiging ayos na muli ang lahat. Naalala ko, tinignan ko siya sa mga mata niya after na may mangyari sa amin. Sinabi niyang mahal na mahal niya ako. Nakaramdam naman ako na totoo yon, pero hindi ko naramdaman ang sarili ko kung kontento ako sa sinabi niyang yon. Doon ko na-realize na hindi pagmamahal ni Neil ang kailangan ko sa panahong yon, kundi pagmamahal ko para sa sarili ko. Kaya naman kinausap ko siya at sinabing kailangan na naming maghiwalay. Nung una syempre tumanggi siya, pero noong pinarealize ko sa kanya na yon ang nararapat na gawin, pinalaya niya ako. Naalala ko pa ang higpit ng huling yakap namin. Niyakap niya ako na parabang ayaw na niya akong pakawalan. Doon ko naramdamang totoong mahal niya ako. Pero tulad ng sinabi ko ay hindi yon ang kailangan ko noon. Papadudot, alam ko sa sarili ko noon na hanggat nakikita ko si Neil ay hindi ko magagawang kalimutan ang ginawa niya sa akin. Minabuti kong ipaintindi sa kanya na kailangan kong malayo sa kanya. Hindi dahil hindi ko na siya mahal, kundi dahil mas mahal ko na ang sarili ko. Nakatulong yun ng sobra sa pag-move on ko. Nawala ang galit at lungkot na kinikimkim ko hanggang isang araw ay nakalaya na ako mula doon. Sa ngayon ay may bago na akong karelasyon. Inaamin kong noong una natatakot akong pagkatiwalaan siya dahil baka gawin niya ang ginawa sa akin ni Neil. Pero dahil good communicator siya ay nabigyan niya ako ng assurance na hindi niya gagawin ang ginawa sa akin ni Neil. Wala itong sawang nakikinig sa mga trauma ko sa nakaraan. Pinaramdam niyang valid lahat kung nagalit, nasaktan at nalungkot ako sa ginawa ng ex kong si Neil. Pinaramdam niya sa akin na mahal niya ako at higit sa lahat ay pinaramdam niyang sapat ako. Maraming salamat Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Candy. Hindi nga madaling ibalik ang tiwalang nasira. Bukod sa mahabang proseso at oras, kailangan mo rin ng mahabang pasensya at patuloy na pagpapatawad. Kaya naman bago mo sirain ang tiwala sa iyo ng kapwa mo ay pag-isipan mong mabuti kung kaya mong pagdaanan ang ganitong proseso. Dahil kung hindi ay huwag mo nang isiping gawin. Para sa lahat ng mga taong minsan ang nasira ang tiwala, hindi man ninyo maibalik ang tiwalang yan mula sa parehas na tao, pero umasa kayong maibabalik ang tiwala na yan. Pero sa ibang tao na at doon sa mas deserving na. Tamang proseso at oras sabayan mo ng mahabang pasensya at pagpapatawad, makakapagtiwala kang muli kahit na hindi na sa taong sumira ng tiwala mo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pangarap tayo sa buhay na gusto nating makamit. Pero tila imposible nang maisakatuparan katulad ng buwan
na kay lapit tignan pero kay layo naman kung susubukang abutin. Ikaw kabarangay, anong pangarap mo sa buhay ang parabang imposible mo nang makuha? Ang pag-ibig ay isang sugal pero sa halip na pera, puso, oras at emosyon ang kailangan mong itaya para dito. Kung handa kang sumaya kapag natamaan mo ang jackpot ay handa ka ring malungkot kapag hindi umayon sa iyo ang tadhana. Ngayong araw ating pakinggan ang isang kakaibang kwento mula sa kabarangay nating si Estrella, kung saan ay ibabahagi niya ang love story ng dalawang taong pinakamamahal niya. Kung sino ang mga ito, yan ang dapat ninyong abangan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Estrella, ang nagpadala ng sulat na ito. Pero ang laman po ng sulat ko para sa inyong programa ay hindi tungkol sa akin kundi tungkol sa kwento ng dalawang pinakaimportanteng tao sa buhay ko. Gusto ko po kasi sanang gawing kasangkapan ng Barangay Love Stories para makapagbigay ng isang hindi malilimutang regalo para sa kanilang dalawa. Hindi niyo po na itatanong ay number 1 fan niyo po ang mga taong ito, Papa Dudut, na simulat sa poll ay naging tagapakinig niyo na. Ang unang parte po ng sulat ko ay naglalaman ng kwento ng binatang tawagin na lang po natin sa pangalang Sol. Taong 1970, 18 years old lamang po si Sol nung una siyang sumugal sa pag-ibig sa isang dalagang nagngangalang Belen. Nagtatrabaho noon bilang shoe polisher si Sol. Walang pinag-aralan at mula sa mahirap na pamilya. Baldado ang tatay niya samantalang ang nanay naman niya ay kasambahay. Para makatulong sa gastusin nila ay maagang nagbanat ng buto si Sol para mabawasan na rin kahit papaano ang pasan ng kanyang ina. Sa pwesto niya sa isang bangketa na laging dinadaanan ng mga tao, una niyang nasulyapan si Belen. Nakasuot lang daw ito noon ng puting bestida at may bitbit na isang pares ng balat na sapatos. Para daw siyang nakakita ng anghel sa lupa noong araw na yon. Sa sobrang ganda ng dalagang nakita niya ay halos mapatulala siya habang papalapit ito sa kanya, Papa Dudut. Kuya! Uy, kuya! Po? Ano po yun, ma'am? Magpapalinis po ba kayo? Oo, sana. Marami ba kayong ginagawa? Wala naman po. Kayo po unang customer ko. Mabuti naman. Kailangan ng tatay ko tong sapatos niya mamayang hapon. Ipapalinis ko sana. Amin na po. Ako nang bahala dyan sa sapatos na dala nyo. Salamat ha. Oh, heto. Medyo matagal po to. Kung may pupuntahan pa kayong iba, puntahan nyo na lang po muna. Sakto, pagbalik nyo, tapos na to. Antayin ko na lang. Wala naman ako ibang pupuntahan eh. Ganun po ba? Sige po, maupo na lang po muna kayo dito sa may bangkito para hindi po kayo makaabala sa mga dumadaan. Ay, ganun ba? Pasensya na ha. Saan ba ako pupwesto? Dito po, sa tabi ko na lang. Sige. Salamat. Pasensya na po ha. Wala pa kasi akong sariling pwesto. Okay lang. Mukhang gamit na gamit ng tatay niyo tong sapatos niya. Para pong ang dami ng pinagdaanan. Naku, oo. Literal na marami talagang pinagdaanan ng pares ng sapatos na yan. Bakit po, ma'am? Saan po ba galing ang tatay niyo? Hindi ko nga alam kung ano ba yung pinagkakaabalahan niya ngayon. Sumasali kasi yun sa mga protesta.
Kaya pala madumi tong sapatos. Naaapak-apakan siguro. Oo, naubos lang din yung panlinis niya sa bahay kaya inutusan niya ako maghanap ng pwedeng maglinis. Mabuti naman po, nahanap niyo ako. Nagtanong-tanong ako dyan sa tabi. Ang sabi nga may naglilinis nga raw dito ng sapatos. Matagal ka na ba dito? Medyo matagal na rin po. Pero paiba-iba po ako ng pwesto. Depende kung saan maraming tao. Mahirap ba yan? Ang alin po? Yan, yung paglilinis ng sapatos. Hindi naman po mahirap. Pero kailangan metikuloso ka para hindi ka makasira. Lalo na tong mga ganitong klaseng sapatos. Mahal tong mga to. Mabuti hindi ka nahihirapan. Sanay na mga kamay ko rito. Puro kalyo na nga eh. Araw-araw ko na tong ginagawa kaya alam na ng mga kamay ko ang tinatrabaho nila. Kahit nga tulog, kaya kong gawin to eh. Ilang taon ka na ba naglilinis ng sapatos? Mga 5 taon na rin po. Matagal na rin pala. Sandali, ilang taon ka na ba? Ang bata mo pa kasing tingnan eh. 18 anyos na po ako, ma'am. Hindi naman pala nagkakalayo ang edad natin. Ikaw po ba? Pwede pong matanong kung ilang taon na kayo? 20 anyos na ako. 20? Akala ko 16 lang kayo eh. Bata lang din kayo tingnan. Mukha ba akong bata? Sa bagay, yan din nga ang sinasabi nila sa akin. Mana siguro ako sa nanay ko kasi mestiza siya. Ano po palang pangalan nyo? Belen. Ako pala si Sol. Sol? Parang pangalan ng babae. Solomon po ang totoong pangalan ko, pero Sol na ang tawag sa akin ng mga kaibigan ko. Taga rito ka lang ba? Oo, dito lang din po ako sa lugar umuwi. Kayo po ba? Malapit lang din. Diyan lang kami banda oh. Sandali lang ha. Maiwan na pala muna kita. May naalala akong kailangan kong puntahan. Balikan ko na lang yung sapatos mamaya. Sige po, hintayin ko kayo. Dito lang po ako. Papadudot, love at first sight daw ang nangyari kay Sol noong araw na yon. Sa kakaunting oras ng pag-uusap nila ni Belen ay parabang agad na nabihag ang puso nito at hindi na nawala pa sa isipan niya ang dalaga. Araw-araw noon na nagpupunta sa lugar si Sol kung saan sila unang nagtagpo sa pagbabaka sakaling makita niya ulit ang dalaga. Pero hindi na niya ulit ito nakita pa, Papadudot. Nagpupunta pa nga noon si Sol sa mga nagaganap na protesta sa Kamaynilaan dahil nabanggit ni Belen na sumali doon ang tatay nito. Ilang beses din siyang nag-ikot-ikot sa lugar kung saan sila unang nagkita pero hindi na talaga niya nakita pa si Belen. Base sa definisyon ni Sol kay Belen ay maganda itong dalaga. Maputi at matangos ang ilong niya. Payat siya at may kaunting katangkaran. Balat mayaman at halatang lumaki siya sa isang marangyang pamilya. Pero maliban sa maganda nitong panlabas na anyo ay nagustuhan din ni Sol ang ugali nito. Mabait siyang kausap at parabang napakasaya niyang kasama. Ganon pa man ay alam naman ni Sol ang lugar niya. Isa lang siyang hamak na tagalinis ng sapatos. Walang pinag-aralan at mula sa mahirap na pamilya. Hindi naman siya umaasang makatuluyan niya ang isang tulad ni Belen pero ang nais niya noon ay kahit maging kaibigan man lang niya ang dalaga. Simula noong nagkatagpo silang dalawa ay si Belen na po ang naging bukang bibig ni Sol sa kanyang ama na si Berto. Tay, kumain na po kayo. Ilalapag ko na lang po dito sa mesa nyo tong pagkain nyo. Heto ho, Tay. Salamat anak. Kumusta po likod nyo? Sumasakit pa ba? Medyo sumasakit ngayon kasi buong araw ako nakahiga lang. Gusto nyo po hilutin ko? Wala ka bang ginagawa? Wala po. Tapos na po akong kumain. Sige nga anak. Kung wala kang ginagawa, pakihilot mo nga tong likod ko habang kumakain ako. O sige po, Tay. Wala pa po ba kayong balita dun sa nakabangga sa inyo? Wala pa eh. Paulit-ulit nagpupunta yung nanay mo sa pulis. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nila nahanap yung nakasagasa sa akin. Halos 5 buwan na po simula nung nangyari yun ah.
Dahil sa aksidenteng yun, di na tuloy kayo makapagtrabaho. Kaya nga eh. Dahil sa nangyari, hindi na ako makapaglakad. Pakiramdam ko tuloy wala na akong ambag dito sa bahay. Wala na ako silbi sa pamilya natin. Naku tay, wag niyo na pong isipin yan. Malaki pa rin ang ambag niyo sa pamilya natin kahit na hindi na kayo makapaglakad. Kasalanan to nung taong bumangga sa akin eh. Kaskasero kasi. Karma na lang po siguro ang maniningil sa taong yun. Sa tingin ko, hindi na natin mahahanap yung gumawa sa akin ito. Bakit naman po? Mayaman eh. Kahit mahuli siya, hindi yun mahatulan. Kasi kayang-kayang bilhin ng pera ang batas dito sa atin. Pero kahit lang po sana nakatulong siya sa pagpapagamot niyo. Mas lalo tayong nabaon sa utang dahil sa nangyari eh. Hayaan mo na, huwag mo na lang isipin yun. Ang Diyos na ang balang humatol sa kanya kung sakali. Hindi talaga patas ang mundo, no, tay? Hindi talaga. Kung ipinanganak kang mahirap, kailangan mong kumayod ng doble para maging maayos ang buhay mo. Kaya nga po eh. Gusto ko talagang umasenso sa buhay. Gusto kong makatulong sa inyo ni nanay. Gusto kong ayusin ang buhay ko para kapag nagkita kami ulit ni Belen, hindi na ako hamak na tagalinis lang ng sapatos. Belen? Sinong Belen? May nakilala po kasi akong dalaga nung nakaraan. Matagal na yon pero hanggang ngayon, tumatakbo pa rin siya sa isip ko. May gusto ko ba sa kanya? Opo. Kaso hindi kami bagay eh. Bakit naman? Gwapo ka naman ah. Mana ka kaya sa akin? Wala naman po sa itsura yon tay eh. Yung estado namin ang problema. Mayaman sila. Ganun ba? Ganito na lang gawin mo. Gawin mo siyang inspirasyon. Gawin mo siyang pangarap mo. Isang pangarap na gusto mong maabot balang araw. Ganun na nga po ang ginagawa ko, tay. Kaya nga ako naganap pa ng ekstrang trabaho eh. Sa susunod na pasukan, gusto ko pong magpatuloy sa pag-aaral. Kahit high school man lang ang matapos ko. Mabuti yan anak. Magsumikap ka para sa sarili mo. Ganun na nga ang ginawa ni Sol, Papa Dudut. Nagsumikap siya sa pagtatrabaho maliban sa paglilinis ng sapatos ay naging kargador din siya. Waiter at tendero ng balut. Nasubukan din niyang maging janitor, basurero at kung ano-ano pang mga trabaho para makapag-ipon lang ng pera. Sinubukan niyang pagsabayin ang mga trabahong maaari niyang pasukan para matustusan niya ang sarili niyang pag-aaral. Ginamit niyang inspirasyon si Belen para ayusin ang kanyang buhay. Lumipas ang taon, natagalan man ay nakapagtapos din sa wakas si Sol ng high school, Papa Dudut. Sa pamamagitan nito ay nakatulong naman yon kahit papaano para magkaroon siya ng mas magandang oportunidad sa buhay. Dahil sa mga pinagdaanan niyang trabaho ay isang kakilala ang nagtiwala sa kanya para makapasok siya sa isang factory bilang trabahador nito. Nag-ipon si Sol para sa kanyang pamilya at unti-unti kahit papaano ay naiangat niya ang estado ng buhay nila. Kung noon ay pahirapan sila sa paghahanap ng mayahain sa kanilang lamesa, kahit papaano ay nakakayanan ng makapagbigay ng pagkain ni Sol sa kanilang hapagkainan. Sa mga taong lumipas, hindi nawala sa kanyang isipan si Belen. Hanggang sa isang araw, ang matagal na paghihintay niya sa kanilang pagkikitang muli ay nangyari din sa wakas, Papa Dudut. Sa isang simbahan muling nagtagpo sina Sol at Belen, Papa Dudut. Naisipan lang noon dumaan ni Sol sa simbahan para magpasalamat dahil birthday niya. 23 years old na siya noon samantalang 25 naman si Belen. Kahit na isang beses lang daw niyang nakita si Belen at matagal na panahon na ang lumipas ay kabisado pa rin niya ang itsura nito. Palabas na noon ng simbahan si Belen nang nakita siya ni Sol. Agad niya itong hinabol para batiin ngunit nginitian lamang siya ng dalaga saka diretsyong naglakad paalis. Saka lang napagtanto ni Sol ng mga oras na yon na maaaring hindi na siya naalala ni Belen. Kaya naman dali-dali niya itong hinabol para ipakilala ang kanyang sarili. Pero kahit ipaalala pa niya ang nangyari, matagal na panahon na ang lumipas. Simula nung huli silang nagkita kaya maaaring
burado na talaga si Sol sa isipan ni Belen. Medyo nalungkot si Sol sa katotohanan yon, Papa Dudut. Naisip niya na baka hindi siguro talaga siya ganon kaimportante kay Belen dahil nakalimutan siya kaagad nito samantalang para kay Sol, si Belen ang lagi niyang ipinapanalangin na makitang muli. Iyon nga lang ay noong nagkita ulit sila ay doon lang naunawaan ni Sol ang mapait na katotohanan. Ang mga ilusyon niya sa buhay ay hanggang ilusyon na lamang talaga. Ito ang pinag-uusapan nila ng kanyang amang si Berto pagka-uwi nito mula sa simbahan, Papa Dudut. Ganun talaga ang buhay, anak. Hindi natin mapipilit ang isang tao na gustuin tayo dahil lang may gusto tayo sa kanila. Nadismaya lang po ako, Tay. Sobrang tagal na panahon kong hiniling na makita ulit si Belen. Kaso nung nagkita kami, parang wala lang pala ang lahat. Matagal na din naman kasi nung nagkita kayo, hindi ba? Kailan nga yun ulit? Matagal na po talaga. 5 taon na siguro. 18 pa lang ako nun eh. Kita mo na? 5 taon na pala eh. Lahat ba ng pangyayari sa buhay mo 5 taon na nakakaraan eh? Naaalala mo pa ba hanggang ngayon? Hindi po. Pero yung mga importanteng bagay na nangyari, nakaukit pa rin dito sa alaala ko. Tulad ni Belen. Pero kay Belen, ang pagkikita niyong yun ay isang normal na araw lang para sa kanya. Maliban na lang kung may ginawa kang kakaiba na maaalala niya. Wala po akong naaalala na nagawa ko. Nilinis ko lang yung sapatos ng tatay niya at saka nagkwentuhan lang kami sandali. Ayun naman pala eh. Normal na araw nga lang para sa kanya yung pagtatagpo niyong yun. Bakit po ako? Normal na araw din lang naman yun para sa akin. Pero bakit siya nanatili pa rin sa isipan ko? Kasi siguro hindi lang ang isip mo nakakaalala sa kanya, kundi pati puso mo. Ganon ba yun? Love at first sight yata ang tawag nila sa ganon? Hindi ko naman siya mahal eh. 1 beses lang naman kami nagkita. Pero nag-iwan siya ng tatak sa buhay mo, hindi ba? Kahit na normal na kwentuhan lang yun na magitan sa inyo, hindi niya na iniwan yung isipan mo. Ibig sabihin, malaki ang naging epekto niya sa'yo kaya ka nagkakaganyan. Paano ba alisin to, Tay? Ayoko na siyang isipin kasi nga hindi naman niya ako maalala eh. Hayaan mo mawala siya ng kusa. Kapag pinilit mo kasing kalimutan ng isang bagay, mas maaalala at maaalala mo yun. Bakit po ganun? Kapag kasi inuutusan mo ang isip mo na kalimutan ng isang memorya, mas ipinapaalala mo lang yung mismong memoryang yon. Ang mga alaala, nananatili yan sa utak natin kasi paulit-ulit natin tong inaalala. Pero kapag ang isang bagay hindi mo pinansin, unti-unti ang mawawala hanggang sa hindi na ulit siya papasok sa isipan mo. Ganun po ba talaga yon? Oo. Paano ko siya aalisin sa isipan ko niyan? Hayaan mo lang. Huwag mo siyang bigyan ng puwang sa utak mo. Mag-isip ka na ibang bagay maliban sa kanya. Sige po, susubukan ko po. Kung bakit ba kasi bigla na lang ako naging ganito samantalang 1 beses lang naman kami nagkita. Tapos matagal na panahon na yun nangyari. Ganyan talaga kapag nagkagusto ka sa isang tao. Kapag nag-iwan siya ng tatak sa buhay mo, mananatili yan na parang balat. Wala kang magagawa kundi hayaan na lang siyang manatili. Ang mahalaga, katulad ng balat, hindi ito nakakaabala at hindi mo rin ito binibigyang pansin. Sige po, isa sa isip ko po yan. Dismayado man ay tinanggap ni Sol ang katotohanan, Papa Dudut. Masyado lang din daw kasi siyang nag-ilusyon na isiping meron silang pagkakataon ni Belen na maging malapit sa isa't isa kahit na ang totoo naman ay napakalayo ng agwat nilang dalawa. Nasa rurok si Belen samantalang si Sol ay nananatiling nasa ilalim lamang nito. Sinubukang kalimutan ni Sol si Belen pero sa pagbibiro ng tadhana. Ilang beses ulit silang pinagtagpo matapos ang pagkikita nila sa simbahan. Nariyan nagkasalubong sila sa daan at may oras din noon na nakita niya itong nakasakay sa isang pribadong sasakyan. Sa pagkakataong yon, Papa Dudut, ay mas pinili na lamang ni Sol na lumayo. Nahihiya rin naman siyang lapitan ng dalaga dahil hindi naman sila magkaibigan o kung anuman. Okay na para sa kanya na natatanaw niya ito sa malayuan.
Ipinagpatuloy ni Sol ang pagsusumika pero kahit na ganoon ay hindi tinantanan ng utak niya si Belen. Para kasing binibiro siya ng kapalaran noong mga panahong yon dahil kung kailan tanggap na niya ang lahat ay para bang paulit-ulit silang pinaglalapit ng panahon. Sumali noon ang kapatid ni Belen sa kauna-unahang kabataang barangay elections. Dahil doon ay mas nakilala pa ni Sol ang pamilya ni Belen. May history na pala ng pagiging politiko ang pamilya nila. Maliban sa politikong angkan ay mas mayaman pa kesa sa inaasahan ni Sol ang buhay na meron si Belen. Doon pa lang ay walang-wala na talaga siya kumpara sa buhay na meron ang dalaga. Ilang linggo bago ang eleksyon, nakapwesto noon si Sol sa isang karinderya at nakikisilong noong lapitan siya ng isang grupo ng mga kabataan na nangangampanya. Nagulat na lamang siya noong isang babae ang nag-abot sa kanya ng papel. Ito'y walang iba kundi si Belen Papadudut. Sige na, mauna na kayo. Magpapahinga lang ako saglit. Hahabol na lang ako. Ay, grabe ang init. Ay, magandang umaga po, kuya. Sa election po, huwag niyo pong kalilimutang iboto si Ferdy bilang chairman sa kabataang barangay. Heto po yung credentials niya. Naku, pasensya ka na, miss. 23 na ako eh. Hindi na yata ako pwedeng bumoto rito. Ah, pasensya na. Akala ko kasi teenager pa lang kayo eh. Matanda na ako para dyan. Hindi ba hanggang 18 lang yung pwedeng bumoto? Yun ang sabi sa balita eh. Oo, 15 to 18 years old lang ang boboto kasi para sa mga kabataan to. Sino ba yung kinakampanya mo? Kapatid ko. Ah, good luck sa kapatid mo. Salamat. Kailan pala ang botohan? Sa May 1. Malapit na pala. Oo, kaya nga todo kampanya kami eh. Ilang araw na akong babad sa araw para lang maikampanya ko tong kapatid ko. Kahit tirik ang araw, sinusuyod nyo talaga tong barangay natin para mangampanya. Malapit siguro kayo sa isa't isa. Hindi. Sa totoo lang, naiinis ako sa kapatid kong to. Hindi ko alam kung anong naisip niya bakit siya pumayag na sumali sa kabataang barangay na yan eh. Sa atin lang to ha, pero tamad talaga tong taong to. Tingnan mo nga sarili niyang kampanya, absent siya. Eh bakit nga ba siya pumayag? Eh wala naman kaming magagawa, utos ng tatay namin. Talaga? Oo, kung anong gusto ng tatay namin, kailangan naming sundin. Parang gusto kasi niyang ibalik yung pamilya namin sa politika, parang ganun. Kahit na ayaw naman ng kapatid mo? Hindi naman sa ayaw ng kapatid ko. Wala naman yung pakialam kung anong mangyari sa buhay niya. Ang importante sa kanya, nabibigyan siya ng pera. Sunod-sunuran yun eh. Eh, ikaw ba? Ayaw mo rin bang pumasok sa politika? Naku, ayoko. Hindi ko kaya yung ginagawa nila. Gusto ko tahimik lang yung buhay ko tsaka malayo sa gulo. Masyado kasi magulong mundo ng politika eh. Hindi ba dapat sanay ka na? Kasi yung pamilya nyo, galing saan ka ng mga politiko? Oo, mga politiko yung mga kamag-anak ko pero hanggat maaari, umiiwas ako sa politika. Eh bakit ngayon nangangampanya ka? Eh parte rin ng politika yan ah. Gustuhin ko man o kahit isumpa ko pa, wala akong magagawa. Katulad nga ng sinabi ko, wala kaming pagpipili ang magkakapatid. Kung ano yung gusto ng tatay namin, yun ang masusunod. Siyang batas namin eh. Ang hirap naman ng ganyan. Kaya nga kahit pagod, sige pa rin kami. Alam ko rin kasi kapag natalo tong kapatid ko, kawawa siya kay tatay. Gusto mo tulungan kitang mangampanya? Talaga? Pwede ba? Oo naman. Sa amin, maraming kabataan dun. Pwede kitang tulungang ikampanya kapatid mo. Naku, salamat ha. Hindi naman ba kita maaabala niyan? Hindi. Wala naman akong pasok sa trabaho ngayon eh. Ano, gusto mo pumunta na tayo sa lugar namin ngayon? Sige! Sandali lang ha. Tatawag lang ako ng makakasama natin. Sige, antayin kita rito. Papadudot, hindi inaasahan ni Sol na darating ang araw na magiging malapit din pala siya kay Belen. Hindi na pala niya kailangang gumawa ng paraan dahil tadhana na mismo ang gumawa nito para sa kanya.
Matapos ang araw na yon ay tumulong si Sol na ikampanya ang kapatid ni Belen hanggang sa dumating ang araw ng eleksyon. Kahit na walang bayad ay sumama siya na magbahay-bahay para ipakilala ang kapatid ni Belen sa mga kabataan na noong panahong yon ay first time lang din nabuboto. Nakabuo ng pagkakaibigan sina Sol at Belen dahil sa kampanya. Hindi na rin natuloy ang plano sana niyang paglimot sa dalaga dahil sa hindi inaasahang pagkakalapit ng kanilang landas. Sa mga araw na yon, Papa Dudut, ay mas nakilala pa ni Sol si Belen. Mabuti siyang babae. Maintindihin at busilak ang puso. Para man silang aso't pusa kung mag-away ng kapatid niya ay kitang-kita naman ang pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Iyon nga lang po, Papa Dudut, kung gaano kabait si Belen ay kabaliktaran nito ang tatay niya. Noong minsang nakasama nila ito sa kampanya sa mga huling araw bago ang botohan, ay nasaksihan mismo ni Sol kung gaano kasama ang ugali nito. Matapobre daw ang tatay nila, Papa Dudut. Wala siyang pakialam sa mga tao, ang mahalaga sa kanya ay makuha nito ang inaasam niya at yon ay ang pwesto ng kanyang anak. Walang kaso sa kanya kahit bayaran niya ang mga botante. Nang mga panahong yun ay hindi akalain ni Sol na ang tatay ni Belen pala ang magiging balakid sa pagsasama nilang dalawa, Papa Dudut. Papa Dudut, nanalo ang kapatid ni Belen bilang chairman ng kabataang barangay. Labis-labis ang tuwa nila noon, lalo na si Sol dahil hindi na sayang ang pagod nila. Bilang pasasalamat ay isang selebrasyon ang inihanda ng pamilya ni Belen kasama ang mga kaalyado ng kapatid niya. In-invite ni Belen si Sol dahil kahit papaano ay malaki ang naitulong nito sa pangangampanya para sa kapatid niya. Pinaghandaan ni Sol ang araw na yon, isunuot niya ang pinakamagandang damit niya dahil alam niyang puro mayayamang tao ang makakasalamuha niya. Ayaw nga dapat noong payagan ni Berto si Sol na magpunta sa salo-salo na yon dahil pakiramdam nito ay hindi babagay ang anak niya sa mga ganong klase ng pagtitipon. Pero dahil gusto ulit makita ni Sol si Belen ay nagpunta siya sa bahay nila para makipag-celebrate. Katulad ng inaasahan ay puro mayayamang mga tao ang mga kasama sa kaganapang yon, Papa Dudut. Kasama rin doon ang mga kaibigan ni Belen na di hamak na mas kapantay ni Belen pagdating sa estado ng buhay. Nanlit si Sol sa sarili niya ng araw na yon. Kahit nasuot na niya ang pinakamagandang damit niya ay nagbuka pa rin itong basahan kumpara sa mga taong naroon. Inakala pa nga siyang trabahador ng isa sa mga bisita roon. Pero kahit na ganoon ay hindi naman siya pinabayaan ni Belen. Sa katunayan ay bisitang naging trato sa kanya ng dalaga. Sigurado ka bang hindi ka nila hahanapin doon? Hindi. Yung kapatid ko ang bida ron. Sa kanya ang atensyon ng lahat ngayong araw na to. Ganun ba? Bakit mo pala ako dinala rito? Ayaw mo ba? Alam mo, napansin ko kasi na asiwa ka kanina sa labas. Para kang basang sisiw na lingunan-lingon sa mga dumadaan sa harapan mo. Nahihiya lang ako. Puro mayayaman bisita nyo eh. Kaya nga kita inayang pumasok na lang dito sa loob ng bahay para mas tahimik. Sabi ko nga ayoko rin sa magulo kaya magtatago na lang ako sa mga tao. Tsaka isa pa, puro tungkol sa politika ang usapan nila. Hindi naman ako interesado dun eh. Kwarto mo ba to? Oo. Anong masasabi mo? Maganda ba? Oo. Malinis tsaka malawak. Alam mo, tong kwarto mo, kasing laki na ng bahay namin. Magkasama kami dati ng kapatid ko dito pero nung nagbinata na siya, pinalayas ko na siya kaya solo ko na tong kwarto ngayon. Tsaka ang dami mong libro. Mahilig ka palang magbasa? Oo, libangan ko yan kapag wala akong ginagawa. Anong pinakapaborito mong libro? Marami akong paborito pero sa lahat ng mga nabasa ko, isang istorya lang ang nakapagpaiyak sa akin. Ano? Hindi siya nobela pero stage play siya. Kung pamilyar ka sa kwento ni Romeo at Juliet ni Shakespeare? Hindi ako pamilyar dun eh. Bakit ka naman naiyak sa kwentong yun? Kasi napaka-tragic ng kwento nila.
Magkalaban yung angka ni na Romeo at Juliet. Tapos pilit silang pinaghihiwalay ng lipunan. Basta ayokong sabihin sa'yo yung ending. Sabihin mo na, nagkatuluyan ba sila? Basahin mo na lang. Gusto mo ipahiram ko sa'yo yung libro? Sige. Basta balik mo rin ha. Mahal ang bili ni tatay sa libro na yun eh. Tsaka yun ang pinaka-paborito ko sa lahat ng koleksyon ko kaya ingatan mo. Oo, iingatan ko yung libro mo. Huwag kang mag-alala. Sol? Ano yun? Naalala mo ba yung una tayong nagkita? Oo, dun sa karinderya? Hindi yun ang unang pagkikita natin. Nung nilapitan kita sa may simbahan dati. Naaalala mo pa yun? Hindi yun, mas matagal pa. Sandali, naaalala mo pa yun? Nung nagpalinis ka ng sapatos sa akin? Oo, yun nga, yun yung unang pagkikita natin. Akala ko hindi mo na naaalala yun. Kasi nung nilapitan kita nun sa may simbahan, hindi mo ako nakilala eh. Kaya inakala ko na nakalimutan mo na yung pagkikita nating yun. Naaalala pa kita. Nahiya lang ako kaya nagkunwari akong hindi kita maalala. Pero ang totoo niyan, natuwa ako nung nakita ulit kita. Talaga? Oo, kasama ko rin kasi sina tatay nung araw na yon kaya medyo nagmamadali kami. Tapos nung nakita kitang nakaupo sa may karinderya nung kampanya, sabi ko sa sarili ko, hindi ko na palalampasin yung pagkakataon. Kakausapin na kita kahit na alam ko namang hindi ka botante. Hindi ko na po na yun ah. Ibig sabihin, simula nung unang pagkikita natin, naaalala mo pa rin pala ako? Oo, hindi ka nawala sa isipan ko simula noon. Ang totoo nga niyan, binabalik-balikan ko nga yung pwesto mo noon eh. Pero hanggang tanaw lang ako kasi nahihiya akong lumapit sa'yo. Bakit naman? Kasi wala naman akong sapatos na ipapalinis eh. Wala naman akong rason para lapitan ka. Tsaka ayoko rin makastorbo. Hindi mo na kailangang magkaroon ng rason para lapitan ako. Kasi inaantay rin kita noon na bumalik. Sinubukan kaya kitang hanapin noon. Kaso nga lang, hindi ko alam kung saan kita hahanapin. Hinanap mo ko? Bakit naman? Kasi hindi ko alam. May gusto ata ako sa'yo. Kasi simula nung araw na yun, hindi ka na nawala sa isipan ko. May gusto ka sa akin? Oo, pakiramdam ko. May gusto nga talaga ako sa'yo, Belen. Papadudot maging si Sol ay nagulat din nang bigla siyang umamin sa harapan ni Belen. Pero mabuti na lang at ginawa niya yon dahil matapos niyang aminin na may pagtingin siya sa dalagay umamin din si Belen na ganun din ang nararamdaman niya para kay Sol. Matapos ang araw na yon ay sinubukan nilang bumuo ng isang tagong relasyon. Sobrang saya ni Sol noon dahil parang isang napaka-imposibleng kaganapan ang nangyari. Nasungkit niya ang buwan na matagal na niyang pinapangarap. Para siyang nasa isang panaginip dahil ang isang pobreng tulad niya ay nagkaroon ng kasintahang tulad ni Belen na mula sa pamilyang marangya. Iyon nga lang ay kinailangang itago ng dalawa ang relasyon nila. Alam kasi nilang pareho na kapag nalaman ng tatay ni Belen ang relasyon nilang dalawa ay hindi ito matutuwa. May isang lugar na laging pinupuntahan sina Sol at Belen noon, Papadudot. Isa itong abandonadong bahay na malayo sa mga tao. Doon ay tahimik ang paligid at nagagawa nilang pareho ang gusto nilang gawin nang walang nakakakita. Tuwing alas 4 ng hapon, pagkatapos ng kani-kanilang trabaho ay araw-araw na nagkikita doon ang dalawa. Sa lugar na yon sila bumuo ng mga alaala. Sa lugar na yon sila nagsimulang mangarap. Ilang buwan ding tumagal ang magandang relasyon ng dalawa bago sila umarap sa isang problema. Sa ngalan ng politika, isang lalaki ang nais ipakilala ng tatay ni Belen sa kanya. Sa pag-aakalang walang ibang karelasyon si Belen, ay ipinakilala siya kay Frank, Papadudot. Mula rin sa angka ng mga politiko si Frank at ayon sa tatay ni Belen, malaki raw ang may tutulong ng pagsasama ng dalawa sa planong pagbabalik sa politika ng tatay niya. Dahil doon ay nagsimulang umiwas si Belen kay Sol.
Walang kaalam-alam noon si Sol sa nangyayari hanggang sa naaktuhan na lamang niya si Belen at Frank na magkasama sa labas. Belen! Sol, anong ginagawa mo rito? Nag-iikot-ikot lang. Dito lang pala tayo sa mall magkikita. Tagal na kitang gustong makita eh. May binili lang ako. May ipinag-utos kasi si tatay. Gusto mo samahan na kita? Naku, wag na. Pauwi na ako. Ayaw mo bang maglakad-lakad na lang muna tayo rito? Samahan mo naman ako. Namiss na kita eh. Sa susunod na lang, marami pa talaga akong kailangan gawin. Pasensya ka na ha, Sol. Kaya ba di ka na nagpupunta sa tagpuan natin? Oo, abala lang talaga kasi ako ngayon. Alam mo bang araw-araw ako nagpupunta doon tuwing 4:00 ng hapon? Kahit na hindi ka na nagpupunta, bumabalik-balik pa rin ako sa tagpuan nating yun. Inaantay kitang magpakita. Pasensya ka na, marami lang talaga akong ginagawa. Akala ko nga iniiwasan mo na ako. Kaya gusto na sana kitang puntahan sa bahay nyo. Wag! Huwag kang pupunta doon kahit anong mangyari. Oo, alam ko. Ayaw mong malaman ng tatay mo yung relasyon natin. Kaya kahit gaano ko kagusto, hindi ako magpupunta sa inyo. Pero sana, kung may mga pagkakataon na abala ka at hindi mo ako pwedeng kitain dun sa tagpuan natin, pwede bang sabihan mo ko para hindi ako nag-aantay? Pasensya ka na talaga, marami lang kasi… Belen, halika na. Nakabili ka na ba? Oo, last stock na raw nila tong sapatos. Mabuti na lang medyo maaga tayong pumunta rito. May kasama ka pala? Sino to? Kaibigan ko nga pala. Siya si Sol. Kaibigan? Anong kaibigan ang Sol, magkaibigan lang tayo, di ba? Nagkakilala kami nung kampanya. Tumulong siyang mangampanya para sa kapatid ko. Nice to meet you, pare. Sol, siya si Frank. Yung tatay niya tsaka tatay ko, magkumpare sila. Ako nga palang boyfriend ni Belen. Hoy, hindi pa kita boyfriend ha? Ay, oo nga pala. Nililigawan ko pa lang siya pero panatag naman ako na sasagutin niya ako kaya siniguro ko na. Ikaw talaga. Totoo ba? May manliligaw ka ngayon? Sol, mag-usap na lang tayo sa susunod. Nagmamadali kasi kami ni Frank eh. Oo, pasensya ka na. May lakad pa kami. Sige. Belen, aantayin na lang kita. Alam mo naman siguro kung saan ako mahahanap. Marami kang ipapaliwanag sa akin. Maiwan ka na namin. Sige pare, mauna na kami ni Belen sa'yo. Sino ba yun? Yung totoo, kaibigan mo lang ba talaga? Oo nga. Bakit parang gulat na gulat siya nung sinabi kong nililigawan kita? Hayaan mo na lang siya. Huwag mo na lang siyang pansinin. Litong-lito si Sol noong mga oras na yon. Buong akala niya ay siyang itinuturing na boyfriend ni Belen pero laking gulat na lamang niya noong nalaman niyang may manliligaw na pala ang dalaga. Naghintay si Sol ng ilang araw para kay Belen sa kanilang tagpuan. Pero matapos ang pagkakataon kung kailan nagkita silang tatlo, ay hindi na nagpakita si Belen kay Sol. Araw-araw walang mintis pagsapit ng 4:00 ay nakatambay na si Sol sa tagpuan nila ni Belen. Naghihintay. Pero ni isang beses ay hindi ito nagpakita. Dahil hindi na makatiis ay nagpunta pa noon si Sol sa bahay nila Belen. Pero hindi siya hinarap ng dalaga. Wala namang nagawa si Sol noon kundi ang maghintay na lamang. Ilang araw na hindi na panatag ang kalooban nito dahil iniwan siya sa ere ni Belen. Hindi na nga siya nakapag-focus sa trabaho noon. Hindi niya alam kung ano nga ba ang estado ng relasyon nila. Kung iniwan na ba siya ni Belen at ipinagpalit kay Frank. Sobrang dismayado si Sol, Papa Dudut, dahil hindi niya inaasahang magagawa sa kanya ni Belen ang bagay na yon. Napakasaya lang nila noon na magkasama. Ni walang problema sa kanilang dalawa kahit na palihim silang nagkikita. Tapos ay bigla na lang daw malalaman ni Sol na may isang lalaki na ang nanliligaw kay Belen. Kahit ganoon ay hindi naman nawala ng pag-asa si Sol. Naghintay pa rin siya, Papa Dudut, hanggang sa isang hapon.
Hindi inaasahan ni Sol ang biglang pagdating ni Belen sa kanilang tagpuan, Papa Dudut. Papa Dudut, para daw nakakita ng multo si Sol ng araw na yon. Hindi na kasi niya inaasahan noon na magpapakita pa sa kanya si Belen, kaya naman nang dumating ito sa kanilang tagpuan ay halos mapatalon siya sa tuwa nang nasilayan niyang muli ang mukha ng kanyang iniibig. Nang araw na yon ay pinaliwanag ni Belen ang lahat. Hindi raw niya gusto ang nangyayari pero pareho sila ni Frank na walang choice. Ipinagkasundo kasi sila pareho para sa politika at para na rin sa isang negosyo na nais ipatayo ng parehong pamilya. Sa kanila ipapamana ang naturang negosyo, kaya naman ang pag-iisang dibdib nila ang magsisilbing patunay sa pagiging tapat ng parehong pamilya sa isa't isa. Hindi maintindihan ni Sol kung bakit, pero siguro'y ganon talaga ang mga mayayaman, kaya sila nananatiling mayaman. Planado na lahat, pati na ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Akala ni Sol ay sa mga drama sa radyo lamang niya naririnig ang mga ganong klase ng kwento, pero nangyayari din pala ito sa totoong buhay. Nang tanungin ni Sol kung ano ngayon ang estado nilang dalawa ni Belen, bilang magkasintahan ay wala din naman daw nagbago. Siya pa rin ang mahal nito. Pero para matakasan ang problemang kinakaharap nilang dalawa ay isang plano ang ibinahagi sa kanya ni Belen. Ano? Gusto mong magtanan? Ito lang talaga ang naisip kong paraan. Kung mananatili ako sa pamilya ko, mapipilitan akong sundin ang gusto nila para sa akin. Pero sigurado ka na ba sa plano mong yan? Oo, matagal ko tong pinag-isipan. Kakayanin ba natin to kung sakali? Ikaw, kakayanin mo bang lumayo sa buhay na nakasanayan mo na? Kakayanin ko, basta magkasama tayo. Hindi ba gano'n naman talaga kapag nagmamahalan? Ipaglalaban mo kung ano yung gusto mo? Oo, pero iniisip ko lang naman yung kapakanan natin pareho. Lalo na ikaw. Matatanda na tayo. Kaya na naman siguro nating buhayin ang sarili natin. Magkasama naman tayo, di ba? Paano kung mahanap tayo ng tatay mo? Hindi niya tayo mahahanap. May alam akong lugar kung saan tayo pwedeng mamuhay ng tahimik. Doon, magagawa natin ang gusto natin. Hindi na natin kailangang magtago pa. Pero paano ang pamilya ko? Hindi ko naman sila pwedeng basta na lang iwan. Kailangan nila ako. Sa akin sila nakaasa. Alam mo namang hindi na kaya magtrabaho ni tatay, di ba? Sa pag-ibig, marami tayong kailangang isakripisyo. Nasa atin na lang kung alin ang mas matimbang. Ikaw ba? Sino bang mas pipiliin mo? Ako ba o ang pamilya mo? Ang hirap namang sagutin yan. Mahal kita, Belen. Pero mahal ko rin naman ang pamilya ko. Naiintindihan kita. Hindi kita pinipilit pero binibigyan kita ng pagkakataong isalba tong relasyon natin. Handa akong talikuran ng buhay ko para sa'yo. Kaya sana handa ka rin magsakripisyo para sa akin. Belen. Sol, hindi ako pwedeng manatili sa lugar na to. Ipipilit akong ipakasal kay Frank kapag pumirmi ako rito, kaya pakiusap, samahan mo ako. Hindi ganun kadali yun, Belen. Kailangan din ako ng pamilya ko eh. Bibigyan kita ng oras para magdesisyon. Sa susunod na Sabado, mamamanhi ka ng pamilya ni Frank. Makikipagkita ako rito sa'yo bago ang araw na yon. Sa parehong oras, dito mismo sa kinatatayuan natin. Yun na ang huling pagkakataon na meron tayo para maisalba tong relasyon natin. Kaya pag-isipan mong mabuti. Wala na ba talagang ibang paraan? Kilala mo ang tatay ko. Mahirap humindi sa kanya. Kaya ito na lang ang tanging paraan na nakikita ko para gawin kung ano talagang nasa puso ko. Sige, magpapaalam lang ako sa mga magulang ko. Wag! Kung ayaw mo silang madamay, dapat walang makakaalam kung saan tayo pupunta. Sol, kailangan nating mabura sa buhay ng mga mahal natin para maging maayos ang pag-alis nating dalawa. Hahanapin ako ng tatay ko kapag nawala ako at ang pamilya mo ang unang pupuntahan niya kapag nangyari yun. Paano naman niya nalaman na may koneksyon tayong dalawa? Hindi ba dapat walang nakakaalam nitong relasyon natin? Ipinagtapat ko kay Frank ang lahat.
Kinausap ko siya kung maaaring wag na lang naming ituloy yung gustong mangyari ng mga magulang namin. Pero maging siya, wala rin siya magawa eh. Isa pa, may gusto na rin sa akin si Frank. Maniwala ka sa akin, ginawa ko talaga ang lahat. Kung ganon, ito na lang talaga ang natitira nating paraan? Biyernes, 4:00, tama ba? Oo, ako nang bahala sa gagastusin natin paalis. Basta wag mo lang ipapaalam sa iba itong plano natin, pati na rin sa mga magulang mo. Sige, makakaasa ka. Maiwan na kita ha, baka kasi hinahanap na ako sa amin. Mag-ingat ka. Ikaw din. Hindi alam ni Sol kung ano ang gagawin niya noon, Papa Dudut. Gusto niyang samahan si Belen para tuparin ang pangarap niyang makasama ito habang buhay. Pero ayaw din naman niyang iwan ang pamilya niya. Sa kanilang magkakapatid ay tanging siya lamang ang may maayos na trabaho. Kulang din naman ang kinikita ng nanay niya para buhayin ang iiwan niyang pamilya. Gusto na noong magtapat ni Sol sa kanyang tatay para makahingi siya ng payo sa kung ano nga ba ang dapat niyang gawin. Pero hindi niya ito ginawa dahil kapag nakipagtanan siya kay Belen ay ayaw niyang masangkot ang pamilya niya sa gulo. Mabilis na dumaan ang mga araw at mabigat man sa dibdib ay si Belen ang pinili ni Sol. Nagpaalam siya sa kanyang trabaho at sinimulan niyang ayusin ang mga gamit niya ng patago. Ganon din ang ginawa ni Belen. Hindi alam ni Sol kung paano ang magiging buhay nilang dalawa kapag nakalayo na sila, pero handa na siya noong subukin ang kanilang swerte. Papadudot ilang araw bago ang nakatakdang pagkikita nila Belen at Sol ay nakahanda na silang pareho. Pero bigla na lamang nakipagkita si Frank kay Sol para kausapin ang binata. Doon ay isang katotohanan ang nalaman ni Sol na siyang nagpabago sa pasyang pinag-isipan niya ng matagal na panahon. Sol! Sol, tama ba? Oo, tama. Ikaw si Frank, di ba? Ako nga. Ako yung manliligaw ni Belen. Oo, nagkita na tayo dati. Ipinakilala ka na niya sa akin noon. Kumusta ka na? Maayos naman ako. Ikaw? Ako? Problemado ako. Problemado? Bakit naman? Kasi may nalaman ako tungkol kay Belen. Anong nalaman mo? Hindi mo alam? Parang di ko kayang paniwalaan yan. Kasi sigurado ako na alam mo na kung anong tinutukoy ko. Anong ibig mong sabihin? Nakapag-ayos ka na ba ng dadalhin mong gamit? Sandali, hindi talaga kita maintindihan. Huwag mo nang ikaila. Alam ko na ang totoo pare. Plano niyong tumakas ni Belen. Bukas ang usapan niyo, di ba? Pasensya ka na pero hindi ko talaga nasusundan ang mga sinasabi mo. Hindi mo alam na 4:00 bukas? Magkikita kayo sa isang abandonadong bahay para magtanan? Paano mo nalaman yan? Kay Ferdy, sa kapatid ni Belen. Nagpatulong siya sa kapatid niya para makapaghanap ng tutuluyan nyo. Balita ko sa Tarlac kayo magtatago. Alam ba to ni Belen? Alam ba niya na alam mo na ang totoo? Hindi. Pero huwag ka mag-alala dahil hindi ko kayo pipigilan sa gusto nyo mangyari. Bakit? Bakit hindi? Alam ko na may gusto ka rin sa kanya. Kung ikaw ang mahal niya, wala na akong magagawa ron. Kung ikaw ang gusto niyang makasama, sino ba naman ako para maging sagabal sa buhay niyo? Pero bago kayo umalis bukas, may gusto lang akong sabihin sa'yo. Ano yun? Ipinanganak si Belen na mayaman. Lahat ng gusto niya nakukuha niya dahil sa mga magulang niya. Kailanman hindi niya naranasang maghirap. Hindi niya alam kung paano ang buhay ng isang mahirap na tao. Dahil simula pagkabata, hindi sila ng problema sa pera. Sana handa ka sa buhay na tatahakin yung dalawa. Sana kaya mong ibigay ang mga bagay na kailangan niya. Hindi kayo mapapakain ng pagmamahal, Sol. Pero kung yan ang gusto niya, sige lang, hindi ko kayo pipigilan. Kaya kong magtrabaho para sa aming dalawa. Gagawin ko ang lahat para mapunan ang mga pangangailangan niya. Ipinapangako ko yan sa'yo. Madali lang mangako, pero madali rin na magsisi. Madaling magsalita, pero mahirap patunayan ang mga salitang yan hanggat wala pa kayo sa sitwasyon na iniisip nyo. Hindi ko kailangan ng pangako mo. Ang kailangan ko, panindigan mo kung ano man ang gagawin yung dalawa. Paninindigan ko siya. Mabuti kung ganon. Wala na akong sasabihin pa. Good luck sa inyong dalawa. Sandali lang.
Sasabihin mo ba to sa mga magulang ni Belen? Hindi. Huwag kang mag-alala. Hindi ako makikialam sa plano niyong dalawa. Tulad ng sinabi ko, hindi ako magiging sagabal sa inyo. Salamat. Ay nga pala, bago ko umalis may isang bagay pa pala akong hindi nasasabi sa'yo. Ano yun? Buntis si Belen. Ha? Ano? Tamang narinig mo, buntis siya. Kaya ikaw nang bahala kung anong gagawin mo sa kanya. Pati na rin sa magiging anak namin. Sige na, maiwan na kita. Ilang oras na natahimik sa kinakatayuan niya si Sol noong nalaman niya ang katotohanan. Para bang sinaksak siya sa dibdib dahil sa mga narinig niyang sinabi ni Frank sa kanya. Nasira ang tiwala niya kay Belen, ganun din ang paghahandang ginawa niya para sana sa buhay na pipiliin nilang dalawa. Lahat ng mga plano sana niya ay bigla na lamang gumuho. Doon mismo ay biglang umurong si Sol sa kanilang plano. Bigla siyang sinampal ng realidad. Hindi niya kaya ang gustong mangyari ni Belen. Totoo ang mga sinabi ni Frank, laking mayaman si Belen at hindi nito kakayaning mamuhay sa isang pamilyang hikahos. Kahit masakit ay mas pinili na lamang ni Sol na talikuran si Belen at iyon ang sakripisyong gagawin niya sa ngalan ng pag-ibig. Kinabukasan ay nakipagkita siya kay Belen para sabihin na hindi na siya sasama dito. Tinanong din niya kung totoo ba ang tungkol sa bata at umamin naman si Belen na nagdadalang tao nga siya. Masakit man para sa kalooban ni Sol ay nakipaghiwalay siya mismo kay Belen. Siguro nga ay hindi talaga sila para sa isa't isa at tadhana na mismo ang nagpasya. Nang sumunod na araw ay lumabas sa publiko ang balitang buntis si Belen. Natuloy ang pamamanhika ng pamilya ni Frank kina Belen at lumipas ang 3 buwan ay ikinasalang dalawa. Para bang nadurog ang puso ni Sol noon nang malaman niyang nasa ibang tao na ang babaeng pinakamamahal niya. Hanggang ngayon, para kay Sol, si Belen daw ang kanyang buwan na sinusubukan niyang sungkitin. Pero dahil sa tayog nito, kahit na anong gawin niya ay hindi niya ito maabot-abot. Nakapag-move on din naman kalaunan si Sol mula kay Belen at ito ay sa tulong ng dalagang itago na lang natin sa pangalang Luna. Pero sa pagkakataong ito, dito ko na muna tatapusin ang bahaging yon ng kwento ni Sol Papadudut. Maraming salamat at pinaunlakan ninyo ang sulat ko. Mabuhay po kayo at ang Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Estrella. Mga kabarangay, sabi nga nila, keep aiming for the moon dahil magmintis ka man ay tiyak na tatamaan mo pa rin ang mga bituin sa paligid nito. Hindi man mapunta sa atin ang bagay na hinahangad natin, tiyak na laging may back-up plan ng Diyos para sa atin. Kaya magtiwala lang tayo sa plano ng buhay dahil siguradong laging may kapalit ang mga bagay na hindi natin nakamit. Hanggang sa muli mga kapuso, ko po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.